ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 57 minutos na nakaligad sa tak ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto diri sa DOFM Bombo Radio Iloilo, flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, thank God it's Friday, Oktubre 24 tuig 2025. Kagkaron sa aton sa Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man 62 días na lang kag Pasko na. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman Bombot Shama Blanco Hofer. Sa madalaguan kag mga nagapaunang mga balita, Executive Order number 114 nga nagadumili sa City Government nga ingalan ang anuman nga mga event sa alkalde kon ini ang ginorganize ang City Government. Ginpagwa ni Mayor Inday Raisa Treñas sa may kang tanan man sa pag-angkon sinisang kritisismo kadungan sa pag-post ni EA for Sports or Youth and Sports Development Rudy Vera Hungko. Sa pihak nga bahin 800 million pesos kinahanglan sang syudad para sa comprehensive drainage sa master plan. Sono sa kay Congresswoman Jam Barunda. Dugang naman nga pundo, dugang naman nga kwarta. Inamo ka pamangkot yung iban siniduay paman matapos. Amo kuno ning ipatapos. People's Initiative pati gayunon kada distrito. Sa dugang pang mga balita, bangod sa low supply, ginalantaw rason sa pag-import sa carrots sa syudad sunod sa Department of Agriculture. Ahensya may monitoring nga ginahimo sa karon. Muli madalakuan mga balita, issues kag impormasyon ng sentro karon. Sa aton sininga pagpangalagad sa gihapon sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Detalye sinibantayan pagkatapos ang Bombo Network News. God, it's Friday, ika-24 sa buwan ng Oktubre taong 2025 at sa ating Christmas countdown is 62 days before Christmas Day. Sa ating mga headlines, dating Senate President Juan Ponce Enrile tuluyang pinawalang sala sa natitirang kasong graft dyan sa Sandigan Bayan. Ito namang si Napoles guilty para sa graft at malversation ayon pa rin sa Sandigan Bayan. Ang Anti-Money Laundering Council naman nag-freeze ng 5.2 billion pesos assets kaugnayan ng flood control scam. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. babiyahe patungo ng Kuala Lumpur, Malaysia para dumalo sa 47th Association of Southeast Asian Nations Summit at issue sa West Philippine Sea na katakdang talakayin. Ang tanggapan naman ng Independent Commission for Infrastructure sinugod ng mga militanteng nagpoprotesta. At ang Office of the Ombudsman target na makapagsampa ng kaso sa Sandigan Bayan ukol sa manumalyang flood control projects sa susunod na buwan. Abangan din mamaya sa ating international news si Russian President Vladimir Putin nanindigan matapos patawan ni Trump ng parusa ang mga Russia oil majors dahil yan sa digmaan sa Ukraine. At sa ating balitang palakasan, rematch ng Thunder at Pacers nawi sa overtime game. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Ganap ng pinawalang sala ng Sandigan Bayan si dating Senate President Juan Ponce Enrile na dati rin na nanungkulan bilang iba't ibang katungkulan sa pamahalaan at kasalukuyan namang Chief Presidential Legal Counsel. Yan ay para sa kasong graft kaugnay ng kontrobersyal na pork barrel fund scam. Sa resolusyon ay nilabas ng Sandigan Bayan, kinumpirma ang pagkakaabsuelto kay Enrile pati na rin sa kanyang dating Chief of Staff na si Attorney Gigi Reyes. Matatandaan na noong 2015 ay pinayagan ang dating Senate President ng Korte Suprema na makapagpiyansa sa kadahilan ng pang-humanitarian ang rason
para sa kontrobersyal na hakbang ay naging usap-usapan ito at isinulat naman ni dating Chief Justice Lucas Bersamin ang kapasyahan hinggil sa naturang issue. Sa kanilang motion for reconsideration, iginiit ng mga taga-usig o ng prosekusyon ng testimonya ng pangunahing saksi na sina Ben Hurluy at Ruby Tuason ay higit na mas mabigat. Gayunman, nanindigan ng Sandigan Bayan na kulang ang ebidensyang naipresenta upang patunayan ang sabuatan at paglustay ng pondo na kinakailangan para sa ganitong mga kaso. Kaugnay pa niyan, mga Kabombot Star Nation, nahatula ng Sandigan Bayan si Janet Lim Napoles na tinaguri ang Pork Barrel Scam Queen kaugnay ng maling paggamit ng Priority Development Assistance Fund o itong PDAF. Sa inilabas na desisyon na patunayang guilty si Napoles sa graft, 2 bilang ng malversation of public funds at 2 bilang ng falsification of public documents. Kaugnay nito ay at ng kaso ni dating Senate President Enrile ay kukuha tayo ng mga updates sa ating kasamahan mula sa Sandigan Bayan. With that, Bombo Dennis. Kunin na natin ang live na pag-uulat mula dyan sa lungsod ng Quezon. Ihahatid sa atin ni Bombo Victor Liantino. Bombo Vic, please come in. Bombo Dennis, kagaya nga ng nababanggit mo kanina, pinawalang sala na ng Sandigan Bayan 3rd Division. Itong si dating Senate President Juan Ponce Enriquez sa kanyang natitirang kasong graft ngayong araw yan. Kabilang sa mga na-acquit sa kasong 15 counts ng graft, ang dati nitong Chief of Staff na si Jessica Gigi Reyes at maging si Janet Lim Napoles. Ang mga kinakaharap nitong kaso ay may kinalaman pa rin sa maling paggamit ng mambabatas na ang kanyang nasa mahigit 100 milyong pork barrel funds. Batay sa desisyon ng Anti-Graft Court na bigo ang prosecution na patunayang guilty ang mga akusado. Ang naturang desisyon ng Anti-Graft Court ay isinulat naman ni Sandigan Sandigan Bayan Special 3rd Division Chairperson Ronald Moreno. Hindi naman pinatawan ng civil liability o namang penalties Enrile maging si Reyes at dati nitong Deputy Chief of Staff na si Jose Antonio Evangelista II. Kung maalala, una nang itinakda ang promulgation sa kaso ni Enrile noong buwan ng Setyembre, araw huyan o 12, at kalaunan ay binago nga ito at itinakda ngayong araw. Si Enrile ay nasa 101 taong gulang na kung saan pinawalang sala na rito sa ilang kaso noong nakalipas na taon, maging si dating Senador Bong Revilla at Senador Jinggoy Estrada ay naipanalo rin ang kanilang mga kinakaharap na mga plunder case. Samantala, katulad nga ng nababanggit na din kanina ni Bombo Jai, ay dumalo rin itong si Pork Barrel Queen Janet Lim Napoles sa promulgation ng kanyang kaso kung saan inatulang din siya ng guilty para naman sa iba pang kaso na kanyang kinakaharap, partikular dito sa kasong graft at itoong kasong malversation of public funds at iba pang kaso na may kaugnayan sa falsification of public documents. All in all, ito ay may kinalaman pa rin nga doon sa issue pa rin ng paggamit ng Priority Development Assistance Fund. Kanina, hindi personal na dumalo itong si dating Senador Juan Ponce Enrile at dumalo lamang ito sa pamamagitan ng Zoom. At kanina ay humarap siya sa Zoom at makita natin mismo na, saksiyan natin kanina yung set up kanina naka-oxygen, Bombo Dennis. May oxygen siya sa kanyang ilong at nasa hospital arrest pa rin ito at katabi ng dating senador ang kanyang abogado. At kanina ay naging emotional naman, Bombo Dennis, etong si ang dating Chief of Staff ni Enrile na si Jessica Gigi Reyes matapos nga na tuluyang mapawalang sala para yan sa kasong 15 counts ng graph at no comment pa rin ito at sinubukan nating habulin, sinubukan nating tanungin kung ano yung kanyang nararamdaman pero nanatiling tikom ang bibig netong si Gigi Reyes, Bombo Dennis. Okay, so paano naging sitwasyon dito, Bombo Vic, para sa kabatiran ng ating mga taga-subaybay? Magkakahiwalay ba itong dumating o ito'y magkakabukod yung pwesto? Paano isalarawan mo sa ating mga taga-subaybay? Paano naging setup dyan sa mismong pagharap itong sina Reyes at ni Napoles? Although ito nga si
former Senate President Enrile. Sinasabi mo na nasa ospital ng mga oras na yan at via Zoom nag-join lamang dyan sa naturang pakikinig sa pagbaba ng hatol. Tama ba, Bombo Vic? Yes, Bombo Dennis, si Enrile at si Napoles via Zoom lang natin ang kanilang promulgation, pero itong ilan sa mga co-accused ni Enrile ay personal na dumating sa doon mismo sa courtroom, doon sa third third floor doon sa may third division ng Sandigan Bayan. So hindi lahat doon sa akusado ang dumating, pero may mga abogado nila ang nagrepresenta doon naman sa ilang mga co-accused na hindi dumating doon sa promulgation ng kanilang kaso. So itinakda nga ito kaninang 8:30, pero medyo na late na nagsimula itong promulgation ng kaso. May ilang doon sa mga desisyon na nasa 190 pages. So mas pinili na madaliin na lamang at doon na mismo sa pinaka-final decision yung binasa kanina, Bombo Dennis. Okay. How about yung mga sa panig ng prosecution? May mga ilan ba mga kilalang personalidad at yung kagaya ng mga tumistigo dati? Present din ba sila dyan, Bombo Vic, o yung kanilang abogado man lang? Doon naman sa panig ng prosecution, Bombo Dennis, naroon kasi tayo sa may parting likuran na. So likuran na nung korte, at medyo hindi natin naaninag kanina kung sino yung mga nasa unahan sa parte naman ng prosecution, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Vic. Yan muna ang aking ulat pala dito sa may bahagi ng Sandigan Bayan. Ito po si Bombo Victor Lentino nag-ulat, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 source of news and information, basta radio. Bombo! Sa iba pang balita, mga kabombot Star Nation, mahigit 5.2 billion pesos na halaga naman ng ari-arian ang na-freeze ng Anti-Money Laundering Council. Nakonektado yan sa mga opisyal ng gobyerno at kontratistang sangkot sa flood control scandal. Ayon yan kay Executive Director Matthew David. Sinabi ni David na posibleng tumaas pa ang halaga matapos makakuha ng ika-6 na freeze order mula sa Court of Appeals ngayong buwan. Kasama rito ang halos 2,000 na bank accounts na kasalukuyang iniimbestigahan ng Anti-Money Laundering Council. Bagaman hindi pinangalanan ang mga individual, kabilang umano rito ang dating opisyal ng Department of Public Works and Highways at mga kontratista sa kasabay na MOA signing at sa layunin ng dalawang ahensya na pabilisin ang pagbawi na ninakaw na pondo at mapigilan ang pag-uulit ng ganitong anomalya. Samantala, binabago ng Pilipinas ang mga patakaran at mga panuntunan at ng defense system nito upang maging mas akma at matatag laban sa mga makabagong banta. Yan ay ayon kay Defense Secretary Gilbert Teodoro Jr. Ayon nga kay Teodoro, iniutos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na gawing multi-threat, multi-domain systems ang depensa ng ating bansa at palakasin pa ang ugnayan sa mga kaparehong bansa, kalyado man o hindi, ay kailangan naman ay konsidera ang mga kaparehong setup. At katulad ho ng naging modelo ng ating mga pagbabago kagaya sa France, United Kingdom at Canada para naman sa bagong Visiting Forces Agreements ay pinasok na rin ang naturang kasunduan. Tinukoy din ni Teodoro ang mga illegal actions na ginagawa ng China sa West Philippine Sea bilang patunay na nasa sentro ng mga pandaigdigang banta ang Pilipinas. Binigyan din pa niya ang pangangailangan na reformahin ang defense funding at acquisition systems at tutukan ang pagpapaunlad ng strategic basis at government-to-government procurement upang makamit ang self-reliant defense posture ng ating bansa. Sa bahaging ito, kuha pa tayo ng mga karagdagang balita na tinutukan ng ating news team. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. biyaheng Kuala Lumpur, Malaysia para yan sa 47th ASEAN Summit. Issue naman sa West Philippine Sea, tatalakayin. Yan ang mga balita na tinutukan ni Bombo Annalise Subirano.
Bumibiyahe patungong Kuala Lumpur, Malaysia si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bukas, October 25, 2025 upang dumalo sa ika-47th ASEAN Summit and related summits. Ayon kay Department of Foreign Affairs spokesperson Angelica Escalona, ang pagdalo ng Pangulo ay bilang tugon sa imbitasyon ni Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim na siyang host ng ASEAN ngayong taon. Sinabi pa ni Escalona, 8 mahalagang pagpupulong ang dadaluhan ng Pangulo, kabilang ang 28th ASEAN Plus 3 Summit, 5th Regional Comprehensive Economic Partnership Leaders Summit, 20th East Asia Summit at 15th ASEAN United Nations Summit at 28th ASEAN China Summit, ASEAN New Zealand Commemorative Summit at 5th ASEAN Australia Summit. Kalahok din si Pangulong Marcos sa mga signing ceremony, partikular sa mga kasunduang declaration on the admission of Timor-Leste bilang ika-11 miyembro ng ASEAN, paglagda sa second protocol to amend the ASEAN Trade in Goods and Government, at ang ASEAN China Free Trade Area 3.0 upgrade. Ayon pa kay Escalona, karoon din ng bilateral meeting si Pangulong Marcos kasama ang ilang leader sa rehiyon upang pag-usapan ang seguridad at kooperasyon sa dagat. Tiniyak naman ng Department of Foreign Affairs na itatampok ng Pangulo sa ASEAN Summit ang mga isyung may kinalaman sa kapayapaan, seguridad, maritime cooperation, economic integration at people-to-people connectivity. Bagaman hindi pa isinapubliko ang eksaktong pahayag ng Pangulo, sinabi ni Escalona na tatalakayin din ang Code of Conduct Philippine Sea. Bilang incoming chair ng ASEAN 2026, nangakong makipagtulungan ang Pilipinas sa mga ASEAN member states at sa China. Pakinggan natin si Foreign Affairs Assistant Secretary Angelica Escalona. Will say at the summit, but broadly speaking, peace and security, maritime cooperation are among the topics that will be discussed. As regards the code of conduct, well, as the incoming chair, the Philippines will work with ASEAN member states and China for the conclusion of an effective, substantive, and legally binding code of conduct in the South China Sea. Si DFF spokesperson Escalona. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano uulat. And this is Bombo Radio, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Naghatid yan sa atin sa oras na 14 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Isinasapinala ng National Capital Region Police Office ang contingency plans nito. Yan ay para sa paggunita ng Araw ng mga Kaluluwa at Araw ng mga Santo. Ayon kay National Capital Region Police Office spokesperson Police Major Hazel Asilo sa panayam ng Bombo Radio, nakalatag ng mano ang iba't ibang security plans. Yan ay para sa kabuuan ng National Capital Region sa loob ng ilang araw na inaasahan ang magdaragsa yung mga tao mula dun sa iba't ibang lugar patungo sa mga himlayan, simbahan, bus terminals, paliparan at mga pantalan. Ayon pa kay Asilo, lahat ng mga critical areas ay babantayan ng pambansang pulisya. Mahigit 8,600 ng mga pulis ang ide-deploy ng District Office ng National Capital Region Police Office sa buong Kamaynilaan, maliban pa sa support forces na pawang magbabantay din sa mga critical areas. Nangako rin niya ang mga barangay officials na magpapakalat sila ng sariling security at support teams lalo na sa mga matataong lugar. Narito ang naging bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay Police Major Hazel Asilo. Para po tiyakin ang seguridad, kaayusan at kaligtasan ng publiko, meron po tayong 8,323 na mga tauhan mula po sa ating 5 police districts. Ganun din po, meron tayong 252 mula sa mga support units. Magbibigay din po ng kaukulang nilang mga deployment or dagdag na puwersa. Ito pong ating mga other allied agencies gaya po ng Coast Guard, AFP, Bureau of Fire Protection, ganun din po ang MMDA, may kabuuan po itong 5,038. Kaya po ang ating madedeploy ng mga police personnel at mga augmented po namin is nasa 11,400. Tinig po yan ang tagapagsalita ng National Capital Region Police Office na si Police Major Hazel Asilo.
Magsisimula naman sa Oktubre 31 ang full alert status ng Philippine National Police para sa panahon ng undas. Pero ayon kay Asilo, Oktubre 29 pa lamang ay magde-deploy na ang hanay ng National Capital Region Police Office ng malaking bilang ng police force nito na maagang magbabantay sa inaasahang pagdami ng mga tao sa iba't ibang pangunahing lugar dito sa Kalakhang, Maynila. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Police Major Hazel Asilo. Ang aming pong full alert ay magsisimula sa October 31, pero po ang aming pong deployment, skeletal deployment po namin, ay magsisimula po sa October 29. So meron na po tayong makikita mga police assistance desk, ganun din po yung mga assistance hubs sa mga Tinig pa rin yan mga kabombo ni Police Major Hazel Asilo sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Sa iba pang mga balita, itong pagsisiyasat naman ng Philippine National Police sa mga ghost flood control projects, inumpisahan na. Yan ang mga report ni Bombo Bea Piniza. Inumpisahan na ng Philippine National Police ang pagsisiyasat sa mga ghost flood control projects sa iba't ibang lokasyon bilang tulong sa Independent Commission for Infrastructure. Ayon kay Philippine National Police spokesperson at Public Information Office Chief Police Brigadier General Randolph Tuanyo, nagsimula na ang 4 na unit ng Philippine National Police na siyasati ng mga umano'y ghost projects na siyang binubuo ng halos 421 ng mga proyekto sa iba't ibang bahagi ng bansa. Pagdating naman sa budget na kakailanganin ng mga unit na ito para sa imbestigasyon ng mga naturang proyekto, inihayag ni Tuanyo na hindi pa naman nangangailangan sa ngayon ng budget ang mga naturang unit. Git pa ni Tuanyo, ang mga posibleng budget request ay dapat munang dumaan sa proseso ng Independent Commission for Infrastructure upang malaman kung pasok ba ito sa requirements ng komisyon. Dagdag pa rito, walaan niyang dapat ipag-alala ang publiko dahil sanay ang pambansang pulisya na mag-adjust, lalo na kung kakailanganin ito ng ibang ahensya sa kanila mga ikinakasang investigasyon. Hapon po, nagsimula na po yung mga kanya-kanyang opisina na meeting base po sa requirements po ng ICI natin. Sapagkat medyo marami, yung ghost project na i-investiga po nila is 421. Sa ngayon po, kung hindi naman po mga kailangan ng budget, yung halimbawa, kung ang gagawin lamang mga meetings sa Nicolas Headquarters, hindi pa po nakakailangan ng budget request. Pero sinasabi na rin po ng ating GPNP, kung may mga budget request, kinakailangan po na iparating sa ICI po. Kung meron na sila mga kanya-kanya po budget request, pag may ng pagtutalo sa requirements na binigay po sa Philippine National Police. Hindi po, sanay po ang Philippine National Police na mag-adjust o magbigay ng additional na trabaho kaugnay po doon sa ICI investigation. Sa kabila nito ay wala namang tiyak na bilang na ibinigay ang Philippine National Police kung ilang mga personnel mula sa mga unit na ito nakikibahagi sa mga pagsisiyasat at hindi rin muna tinukoy kung saang mga lugar ang mga tapos ng siyasatin sa ngayon. Anya, ang kanilang mga inhinyero at maging ang miyembro ng kanilang forensic group ay ginagawa ang kanilang mga tungkulin para mapabilis ang pagtukoy sa mga naturang ghost projects. Ando sa ICI, sa number of personnel, wala pa hong specific na bilang. Maliban sa tinak na po na lahat ng ating CPNP, yung mga nasabi pong unit, yung apat po, para doon sa, halimbawa po sir, doon sa forensic, sa engineering, ang kailangan po nila sa engineering, yung geodetic engineer po natin. Sabi po, ni General Bayuman, kinakailangan ng geodetic engineer kasi pagka, base doon sa report na sinabit sa 421 Ghost Project, meron pong mga location, mga longitude, latitude, na kung saan geodetic engineer daw po ang mga kailangan. So yung specific number sir, wala pa po tayong hindi na. Samantala, tiniyak naman ng pambansang pulisya na agad nilang isusumite sa Independent Commission for Infrastructure ang mga magiging resulta ng kanilang mga pagsisiyasat upang mapabilis na rin ang pag-usad ng investigasyon hinggil sa mga anomalyang flood control projects na ito. Sa ngayon, wala namang timeline na nabanggit ng Philippine National Police kung hanggang kailan nila ikakasama ang inspeksyon at pagtukoy sa mga naturang proyekto. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Piniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ako na muna tayo dyan sa lungsod ng Taguig. Ang Independent Commission for Infrastructure magbabalik daw ng kanilang pagdinig sa ikalawang linggo ng Nobyembre. Pero kanina lamang mga kabombo, binulabog ng mga kilos protesta ang tanggapan ng Independent Commission. Alamin natin ang mga development dyan. May pag-uulat si Bombo Isa Cotoner. Inihayag ng Independent Commission for Infrastructure na ang susunod na pagdinig kaugnay ng investigasyon sa umano'y katiwalian ng mga flood control project ay posibleng ganapin sa Nobyembre 11 o 12.
Ayon sa ICI, walang nakatakdang pagdinig sa susunod na linggo dahil hindi available ang isa sa mga miyembro ng komisyon. Sa halip, ilalaan ang panahong ito para sa pagbalangkas ng mga alituntunin at patakaran na gagabay sa mga susunod na pagdinig dahil nga ito ay ilalive stream na. Kasabay nito, inihahanda rin ng komisyon ang panuntunan para sa planong live streaming ng mga pagdinig bilang tugon sa panawagan ng publiko para sa mas bukas at transparent na proseso. May naitalang record ang ICI ng mga naunang pagdinig kaugnay ng flood control scandal, ngunit nakadepende pa sa mga binubuong guidelines kung isa sa publiko ang mga ito. Kaugnay niyang pakinggan natin ang tinig ni ICI spokesperson Attorney Brian Kit Hosaka. Titingnan natin kasi considering that wala pa nga yung guidelines natin and yung parameters natin for live streaming. Plus nakita naman yung task unit yung ating area doon. And we want to remain at we want to maintain the order inside that hearing. Kaugnay nito, iniyak ng komisyon na bukas ito sa anumang panukala na layong higit pang patatagin ang kanilang pagiging independent. Ito ay kasunod ng pahayag ni Senator Alan Peter Cayetano na dapat ay may miyembro ng komisyon na mula sa oposisyon o di kaya religious groups na nag-iimbestiga sa maanumalyang flood control projects. Binigyan din ng ICI na wala ni isang politiko sa kasalukuyang komposisyon ng komisyon. Ito ay tinuturing nilang mahalaga upang mapanatili ang pagiging malaya sa anumang political influence. Samantala, ngayong araw naman ay may mga rallyista rin ang nagtungo sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure dito sa lungsod ng Taguig. Ito ang grupo ng People Surge at ang kanilang sigaw dito sa tanggapan ng ICI ay tigilan na ang cover-up na ginagawa ng komisyon sa investigasyon at kailangan ng managot ng mga dapat managot. Nagkaroon ng bahagyang tensyon dito sa tanggapan ng ICI nang subukang pasukin ang gate ng Department of Energy, ngunit agad naman silang naharangan ng security ng Department of Energy at pati na rin ang mga marshal sa lugar. Sa kasalukuyan, dinagdagan na ang security dito sa area, pati ang mga barikada doon sa pagpasok sa ICI o yung Department of Energy nga ay dinagdagan na rin nila ng barikada upang hindi na rin makapasok. Yan muna latest update mula dito sa lungsod ng Taguig. Ito si Bombo East sa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Pat sa radyo, Bombo! Bombo International News. Nanindigan si Russian President Vladimir Putin matapos ipataw ni United States President Donald Trump ang sanctions laban sa mga kumpanyang langis na Rosneft at Lukoil upang pilitin ang Moscow na tapusin ang digmaan sa Ukraine na nagdulot ng halos 5% o 5% na pagtaas sa presyo ng langis sa buong mundo. Dahil sa parusa, pansamantalang sinuspende ng mga kumpanyang langis ng China ang pagbili ng langis mula yan sa Russia, habang ang India naman ay magbabawas ng pag-angkata. Tinawag ni Putin ang hakbang bilang hindi magiliw na pagtatangka na gipitin ng Russia at iginiit na mananatiling matatag ang ekonomiya ng bansa. Binalaan din niya na ang pagbagsak ng supply ng langis ay magtutulak ng mga mas mataas na presyo na makakaapekto naman yan sa mga bansa tulad ng Estados Unidos. Nagbabala pa si Putin na magiging napakaseryoso ang tugon ng Moscow sakaling umabot sa loob ng teritoryo ng Russia ang mga pag-atake ng Ukraine. Samantala, sa mga dagdag nating pag-uulat, dyan sa bahagi ng Senado, ang Office of the Ombudsman ay target naman ang kapagsampa ng formal na kaso sa Sandigan Bayan sa usapin ng flood control project sa susunod na buwan. At may pag-uulat mula dyan sa Senado si Bombo JC Alves. Target ng Ombudsman na makapagsampa na ng kaso sa Sandigan Bayan kaugnay ng issue sa maanumalyang flood control project sa susunod na buwan. Sa pagbusisi sa panukalang pondo ng Office of the Ombudsman para sa susunod na taon, sinabi ni Ombudsman Jesus Crispin Rimulya na posibleng maisampang kaso sa loob ng 30 araw. Kaugnay ito na mga reklamong isinampa ng Department of Public Works and Highways kung saan kasama ang mga ebidensya mula sa Independent Commission for Infrastructure o ICI. Sa kanilang pagsusuri, magagandaan niya mga ebidensya. Dadaan na lamang sa konting evaluation at makatutuloy na sila sa preliminary investigation. May ini-expect pa ba tayong maifa-file in the next maybe 7 to 14 days, next 2 weeks? At after na-file sa inyo itong 5 kaso, kailan naman ang ini-expect natin ma-file to sa Sandigan? Yung mga file po sa amin ng ICI tsaka ng DPWH na magkasama,
yun po yung susunod at yun doon po maisirin po yung proseso. Ang tingin namin kasi maganda na ho yung mga ebidensya ng dokumento na nakadikit po sa complaint. Kaya kaunting evaluation lang po yan. O hindi na evaluation. Tutuloy na po kami sa PI dyan pagka nakita po namin na o kaya sa fact finding magdadagdag lang kami ng konti pa para ho maging saradong-sarado ang kaso. Para pag-file po namin, pagdadagdag po ng PI, sasagot na lang po yung kabila tapos joinder of issues. Sa iwalay na panayam, iginit ni Remulla na may mga kongresistang sasampa ng kaso sa Sandigan Bayan. Malamang anya ay kabilang dito si dating Congressman Elizalde Co. Hindi naman tiyak ng opisyal kung mayroong kasamang senador na sasampahan ng kaso. Gayunpaman, siniguro ni Remulla na paspasan ng pagsasampa ng kaso sa Sandigan Bayan. So, maraming nakalagay po ron na kakasuhan natin. 8 hanggang 10 kaso nakalatag sa amin. Eh, syempre, ina-evaluate lahat yan. So, as soon as possible tayo. Basta hindi nakagaya ng dati na snail pace. Talaga ito, talagang kailangan bilisan namin ito, paspasan ito. Kasi gano'n naman dapat Ang corruption, matagal na nangyayari yan. The deadline is yesterday, sinasabi ko lang. So, dun sa mga kakasuhan nyo, nasasabi nyo kanina congressman, sino kasama sa congressman sabi? Malamang kasama. Kasi naalala ko meron Mindoro case na kasama sa mga finalsa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang mga balita, ito namang magkapatid na kongresistang Edvic at Eric Yap kasama pati si Bulacan Representative Salvador Pleito. Inakinabang umano yan sa flood control projects ng mga kontratistang Diskaya. Ang graft cases naman inihain ng Department of Public Works and Highways sa Ombudsman. Diretso na yan sa preliminary investigation. Yan at ilan pang mga balita na tinutukan ni Bombo Grant Hilario. Pinanindigan ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na mayroon umanong kinalaman ang magkapatid na kongresistang Edvic at Eric Yap kasama pati si Bulacan Representative Salvador Pleito sa flood control projects anomaly. Ayon kay Ombudsman Boying Remulla, ang mga mambabatas na ito ay nakinabang sa naturang mga proyektong sangkot sa kontrobersiya. Dito, ipinaliwanag na naturang opisyal sa kung papaano nadawit ang kanilang mga pangalan patungkol sa ghost at substandard na flood control projects ng pamahalaan. Aniyaya, nakakuha sila ng transmittal ng pera mula sa Anti-Money Laundering Council o AMLAC na nagpapakita umano ng pattern ng ugnayan maging sa mga kontratistang Diskaya. Ano kasi yan, Eric, magkapatid yan Eric and Edvic Yap. Meron na kami nakuha transmittal ng pera from the AMLAC papunta kay Edvic Yap. So nakita namin may pattern talaga na meron talaga silang kinalaman sa mga kontrata kasi yung transmittal ng pera galing sa Diskaya. Yung nakita namin. Kanyang ibinahagi na aabot sa milyon-milyong halaga ng pera kanilang natanggap mula sa remittance nang galing sa mga Diskaya. Aniyaya, bank-to-bank transfer pa itong isinagawa na siyang natukoy naman ng Anti-Money Laundering Council. If you remember, 70 million. 70 million yan. The other one was not yet a congressman, but a congressman now. The other one is Salvador Pleito, congressman for Bulacan. Yung kasama sa remittance ng Diskaya na natag ng Anti-Money Laundering Council. Bank-to-bank transfer. Dagdag pa rito, ipinaliwanag pa ni Ombudsman Remulla ang naging papel ng mga kongresista sa kontrata o proyekto mga di natapos o maituturing din bilang ghost projects. Na they were enmeshed in kasama sila sa pagkilos ng kontrata. Sila'y nakikialam at nakikiisa sa pagkilos ng kontrata. Bakit magbibigay ang kontratista ng 70 million papunta sa isang tao kung hindi dahil sa kontrata? Samantala, kaugnay rito at sa inihahing reklamo ng Department of Public Works and Highways laban sa 20 opisyal ng Kaguran at 2 construction corporation, ayon kay Ombudsman Remulla, diretso na sa preliminary investigation ang mga ito. Kung kaya't hindi na ito dadaan pa sa fact-finding o evaluation at inaasang aatasan magsumite ng counter-affidavit ang mga respondents. Preliminary investigation na yan, diretso na yan, pasasagutin na sila. They will have to file their counter-affidavits. But of course, we can still
bring in some additional evidence after their counter affidavits so that we can join the issues as soon as possible. Maalalang, personal inihain ni Secretary Vince Dizon ang reklamong malversation at graft sa Ombudsman kontra mga opisyal ng Department of Public Works and Highways at contractors sa mga proyektong nasa Davao Occidental at La Union. Mula Office of the Ombudsman, ito si Bombo Grantilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Boss Radio, Bombo! Oras natin mga kabombo, 28 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon at sa pagkakataong ito kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang tagapagsalita ng Philippine Ports Authority, si Binibining Eunice Monte. Magandang tanghali po ang aming pagbati. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me si Bombo Jaira Hangayo. Welcome to the program. Magandang tanghali po Sir Dennis at Ma'am Jaira. Okay, unang-una nais po namin maki-update lamang sapagkat malapit na naman tayo dun sa ikangay exodus ng mga biyahero. Ano ho yung focus natin so far sa mga paghahanda dito sa Oplan Biyaheng Ayos para sa panahon ng undas, Binibining sa Monte? Nako, tama po yan. Actually, nagpe-prepare po tayo dahil inaasahan natin na mas marami yung dadagsa ngayong taon kumpara po sa nakaraang taon, no? Sa ating pong estimate, meron po tayong 2.2 million passengers na inaasahan sa mga pantalan ng Philippine Ports Authority. Nationwide po yan. Mas mataas po yan kumpara nitong nakaraang taon na nasa 1.9 lamang po na milyon ng mga pasahero yung ating naabutan sa mga pantalan last year. Same period po yan. And right now po, inaasahan natin na mas magiging mahigpit tayo sa seguridad and syempre, dito na rin po sa pagbabantay sa ating mga pasahero at sa mahabang pila at ina-expect na mas marami pong tao ngayong taon. Okay, ano po yung factors na nakikita nating rason para initially masabi natin na posible baka mas marami ngayon kumpara last year? Yes, isa nga po sa mga nakikita nating factors. Last year po kasi meron tayong bagyong Christine, so hindi gaano ring lumuwas yung ating mga kababayan noon. And right now po kasi merong mga holiday break yung ating mga estudyante. Remember, meron pong nilabas na memorandum yung DepEd na meron pong holiday break yung mga estudyante na mas mahaba. So, ina-expect po natin na baka mas mauna na po silang mag-travel ngayong taon. So, yung ating pong estimate ay medyo nagkaroon ng increase kumpara last year. And also, since medyo mahaba rin po yung break ngayong taon, so pumatak po ng Friday itong 31. So, inaasahan po natin mas maaga na magta-travel yung mga kababayan natin this time. I see. Ay, kumusta naman ho yung ating mga tauhan at yung ating mga pasilidad? May mga bago ba tayong kagamitan para ho mas mabilis yung gagawin mga inspection? May mga scanners ba na gagamitin? Dahil syempre talagang pahabaan minsan yung mga pila ho dyan sa mga pantalan pagka mga ganitong panahon na biglang buhos yung mga tao, Binibining sa Monte. That's correct po, Sir Dennis. Ang atin pong patakaran, actually, we've been preparing for this all year long. No? Hindi lamang po ngayong mag-peak season. So, when it comes to facilities, naghahanda na po ang PPA ahead pa lang nitong peak season ngayong undas. No? So, yung ating po mga passenger terminal building, mas pinalaki, pinalawak na po yan. At hindi lang po ngayong mag-uundas kasi para pagdating po ng mga pasahero natin, komportable sila. So, meron naman po tayo dyan mga charging station, water refilling station, and in case naman po, wag naman sana magkaroon ng masamang panahon, meron po tayong mga nakaantabay na prepositioned goods or yung mga ready-to-eat meals na mula naman po sa pagkipag-ugnayan ng PPA sa DSWD. Ang akin hong katandem dito, si Bombo Jaira Hangayo, meron ding ilang katanungan para sa inyo. Bombo Jai? Ma'am, wala naman po sa ports na naapektuhan ng lindol. May hindi pa rin po ba nakakabalik sa buong operasyon ngayon? Nako, sa ngayon po actually nag-visit din po si PPA General Manager Jason Sago sa ating pantalan dyan sa Maymati, Davao Oriental. Isa po yan sa mga apektado ng lindol, no, ng malakas na lindol. Bagamat sa Cebu, hindi naman po sa Philippine Ports Authority yung mga ports sa Cebu. So, dito po sa Davao Oriental, meron po tayong pantalan dyan. Right now, wala naman pong nakita na major damage. But although, of course, handa naman po tayo dahil yung mga infrastructure projects naman po natin ay
kaya itong mga natural disaster. Wag lang po sana na sobrang lakas talaga. But for now, sa lindol ay nagpaabot na rin po ng tulong ang DOTR at saka ang PPA para sa ating po mga kababayan na apektado ng lindol sa Davao Oriental. Okay. And now, ma'am, nais na namin hingin ang inyong mga paalala para sa ating mga biheros, mga magko-commute, and even natatawid din sa mga isla na babiyahe sa panahon ng undas. Go ahead po, ma'am. Maraming salamat po sa pagkakataon para makapag-reminda din sa ating mga pasahero na babiyahe pa lamang at nagbabalak bumiyahe. Ang pinakamaganda po na kanilang gawin ay mag-book na online ng kanilang ticket dahil ito po ay para maiwasan yung mahabang pila dito sa mga ticketing booth. So dalawang paraan po para sila ay makabili ng ticket. Maaring pumunta sila sa Pantalan, meron po tayong mga ticketing booths doon at meron din naman po tayong tinatawag na online booking. Diretso na po yan doon sa website ng shipping line. So kapag po merong online booking, hindi na po kailangan pumila pa dito sa mga ticketing booth, So dire-diretso na po sila sa passenger terminal. So bukod sa makakasecure po sila ng ticket sa kanilang pagpasok sa Pantalan, ay mas maganda rin po dahil meron na po silang secured na slot dahil po medyo marami talagang tao yung inaasahan natin. And in the coming days, may inspection rin po si PPA General Manager Jason Tiago sa mga Pantalan. So para makita po yung talagang sitwasyon, lalo na ngayong peak season, kasama po si DOTR Secretary. Okay, with that, maraming salamat Binibining Zamonte sa mga butil ng impormasyon na ibahagi ninyo sa ating mga taga-subaybay bago pa man ang pinakang peak ng ating exodus na naman ng ating mga kababayan. Thank you so much. Maraming salamat din po, Bombo Radyo, at sa lahat po na nakikinig. Ingat po tayong lahat. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Binibining Eunice Zamonte, tagapagsalita ng Philippine Ports Authority, kaugnay ho ng mga preparasyon para dito sa inaasahan na buhos na naman ng mga pasahero sa panahon ng Undas Break. Marami pa tayong mga balita, susunod na. Bombo Radio Philippines joins the call of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, or CBCP, for everyone to wear white and display white ribbons in their homes, churches, and public places every Sunday of October and November. Wearing white symbolizes a call for transparency, accountability, and good governance, and a strong stand against corruption to cleanse our nation from sinfulness. Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, ang Pasig City Government maghihigpit sa mga itinatayong gusali bilang pag-iwas sa anumang sakuna. Yan ang mga report na tinutukan ni Bombo Jovino Galang. Magsasagawa ng inspeksyon ang Pasig City Government sa mga gusali para matiyak na ito ay ligtas sa anumang sakuna. Ayon kay Pasig City Mayor Vico Soto, na mahalaga ang gagawing inspeksyon para malaman ang ligtas na kinatatayuan ng mga gusali, lalong-lalo na sa mga rural areas. Ang nasabing hakbang ay para matiyak na ang lahat ng mga matataas na gusali sa kanyang lungsod ay malayo sa anumang disgrasya sakaling dumating ang mga kalamidad. Mga nire-require natin, lalo na pag medyo tumataas na, talagang ini-inspection na natin ngayon at nire-require sila na magkaroon ng tamang building permit. Alam niyo naman po na pag sa urban poor areas, traditionally, hanggang ngayon naman, medyo maluwag talaga tayo pagdating sa mga permit. Pero siguro nakita naman natin itong nakaraang mga linggo kung bakit kahit urban poor area yan, hindi talaga tayo pwede pumayag, lalo na pag matataas na, pag mga 4, 5, diba kahit urban poor area, nakikita natin may 4-story, 5-story. Patuloy din ang ginagawang hakbang ng kanyang opisina para sa inspeksyon sa iba't ibang gusali bilang paghanda sakaling dumating ang mga malalaking sakuna gaya ng lindol. Kahit na gusto nating sabihin na o kaya gusto natin silang pagbigyan, safety. Buti kung yung nasa loob lang ng building o yung may-ari lang ng building yung maapektuhan o madidisgrasya, pero hindi po. Pati yung mga kapitbahay niya, madisgrasya, maaaring maapektuhan. Lalo na kapag nagka-lindol, nagkaroon ng sunog. So talagang yun ang instruction natin sa Office of the Building Official na lalo na pag nakita natin lumalagpas na sa 3-story ang isang residential building, kailangan mahigpit na po tayo pagdating sa mga requirements natin. Dahil ito po ay hindi para kahirapan ng mga residente, kundi po para sa kaligtasan ng bawat isa.
Ako si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Tiniyak ni Department of Trade and Industry Secretary Maria Cristina Roque na walang mangyayaring pagtaas sa presyo ng mga pangunahing bilihin bago pa man matapos ang taong ito. Saklaw niyan mga kabombo ang presyo ng basic commodities at prime commodities na rin sa buong kapuluan. Paliwanag ng kalihim, papakiusapan ang lahat ng mga producers at manufacturers na panatilihin muna ang kasalukuyang presyo ng kanilang mga paninda o produkto. Pangako pa ng kalihim na walang mangyayaring pagtaas bago pa man matapos ang kasalukuyang taon dahil sa tuloy-tuloy na pakikipag-ugnayan at maayos naman ang takbo ng mga negosyo. Git pa ng kalihim, magandang sinyalis ito dahil nagkakaroon ng maayos na kooperasyon sa pagitan ng negosyante at ng consumers. Paliwanag pa ng opisyal, nagtutulungan na bawat isa para naman maibigay ang tamang presyo sa mga consumer dahil hindi nasasakripisyo ang kalidad ng mga produkto. Narito ang bahagi ng pahayag ni Trade and Industry Secretary Maria Cristina Roque. DTI would like to inform all the consumers that there will be no price increase for basic necessities and prime commodities until the end of the year. So, yan yung magandang balita for ating mga consumers. No? Wala po tayong price increase sa basic necessities and prime. Bagian mga kabombo ng mga pahayag ni Trade and Industry Secretary Maria Cristina Roque. Bombo Sports News. Nauwi mga kabombo, mga ka-Star Nation sa overtime o sa second overtime ang rematch sa pagitan ng Oklahoma City Thunder at Indiana Pacers. Dahil nga sa gitgitan yung depensa sa pagitan ng dalawang kupunan. Natapos ang regulation para naman sa score na 113 matapos na habulin ng Pacers ang 3-point third quarter deficit sa huling quarter ng laban. Pagpasok nga ng unang overtime, parehong naging gitgitan ang kanilang diskarte at ipinoste ng dalawang kupunan ang tig 11 puntos sa buong 5 minuto na extension dahilan upang umabot sa ikalawang overtime. Bagamat pinilit pa rin ng Pacers na tumbasan ang opensa ng Thunder sa ikalawang overtime, hindi na ito nagawa pa ng Eastern Conference defending champion na matapos na buhatin ni Thunder star Shai Gilgeous-Alexander ang kanilang kupunan at maibuhos ang 9 na puntos. Nagawa ng Thunder na makapagpasok ng kabuang 17 puntos sa ikalawang overtime habang tanging 11 lamang ang nagawa ng Pacers matapos naman ang foul out na naitala dito kay Indiana shooter Benedict Mathurin. Sa kabuuan mga kabombo, kumamada itong si Shai ng 55 points at 8 rebounds at 5 naman ang naitalang assist. Parehong double-double ang ginawa ng Pacers star na sina Pascal Siakam at yan ay may 32 points, 15 rebounds at itong si Benedict Mathurin mayroon siyang 36 points, 11 rebounds. Ito na ang ikalawang overtime ngayong season dyan sa NBA dahil 3 araw pa lamang nakakapagsimula ang 2025-2026 season. Hawak naman ng defending champion na Thunder ang malinis na 2 panalo habang ito naman ang unang laban ng kupunan ng Pacers. Sa iba pang balita mga kabombo Star Nation, muling nagpadala ngayong araw ng forensic investigators ang National Bureau of Investigation sa opisina ng Department of Public Works and Highways na nasunog nitong Miyerkules, Oktubre 22. Ito ay upang magsagawa ng malalimang investigasyon sa electrical connections ng naturang opisina na itinuturong na pinagmulan ng sunog. Ayon kay Santiago, inisyal na natukoy ng mga investigador na pumutok na multiple octopus connections ang pinagmulan ng sunog. Sa inisyal naman ng pagsusuri ng mga forensic investigator ng National Bureau of Investigation, nagawa nilang maglikom ng maraming bagay na maaring makakapagturo kung sinadya o aksidente lamang ang nangyaring sunog. Sa pamamagitan ng mga nalikom na mga burned material, sinusuri na anya ng NBI chemist kung mayroong flammable substance na posibleng inilagay sa lugar bago nagkaroon ng sunog. Kinumpirma rin ni Santiago na mayroong mga nasunog na computer sa naturang opisina kasama na ang maraming dokumento. Gayunpaman, wala pang opisyal na bilang
lang na inilalabas ang Bureau of Fire Protection na nangangasiwa sa kabuuang investigasyon. Tiyak din ng National Bureau of Investigation Chief na sa pagsasagawa ng Bureau of Fire Protection ng investigasyon sa lugar ay kasama lagi ang investigador na ipinadala ng kanilang opisina. Kung naman tayo ng mga update mula dyan sa recruitment process sa hanay ng pambansang pulisya. May pagtitiyak dito ang Philippine National Police na walang diskriminasyon sa pag-recruit ng mga tauhan, lalo na para dyan sa Special Action Force. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Angelo Aganan. Nilinaw ng Philippine National Police na walang nangyayaring diskriminasyon sa recruitment ng kanilang himpilan at walang katotohanan na hindi sila tumatanggap ng babaeng aplikante sa Special Action Force. Ayon kay Police Brigadier General Rex Arven Malimban, SAF Deputy Director, makakapagsumite pa rin ng mga babaeng aplikante ng kanilang aplikasyon sa regular quota. Female SAF applicants, but we inform also that we have actually two quotas. We have the attrition quota and the regular quota. So itong ating mga female applicants ay doon po namin ipaprocess under the regular quota. Paliwanag pa ni Malimban na ang 70 bakanting posisyon sa SAF attrition quota ay dahil sa mga dating personnel na posibleng nagretiro, na-reassign at wala na sa serbisyo. Dagdag pa rito, wala rin umanong pinagkaiba ang training ng babae at lalaking aplikante. Pare-pareho itong dadaan sa basic at specialized training kasama ang SAF Commando Course. Sa ngayon ay mayroong 591 SAF troopers na mga babae at 51 sa mga ito ay mga opisyal. Senior officer sa Administrative Division at si Major Metos Tano ang kauna-unahang babaeng batalyon commander ng SAF. Samantala, kaya naman umano patuloy ang recruitment ng SAF para mapanatili ang 6,000 miyembro nito. Para sa Bombo Network News, this is Bombo Angelo Aganan. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This November 15th, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives. In partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Last year, Bombo Radio Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.1 billion cc of blood or 550 gallons or 10 drums of blood, helping countless Filipinos in need. This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita at sa puntong ito. Dako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Chinese Chamber of Commerce nalulugi raw sa 500 hanggang 1 milyong piso araw-araw dahil yan sa naitalang sira doon sa Buda Road sa bahagi ng Quezon Bukidnon. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Umaabot mula sa 500,000 pesos hanggang 1 million pesos ang nalulugi ng mga negosyante dahil sa patuloy na perwisyong dulot ng sirang kalsada sa Bukidnon, Davao o Buda Road sa Quezon Bukidnon. Ito ang conservative estimates ng ekonomistang si Efren Uy, presidente ng Misamis Oriental Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated sa panayam ng Bombo Radio. Ayon kay Uy, lubos na naaapektuhan ang sektor ng transportasyon, mga nabubulok na produkto o perishable goods kagaya ng mga prutas at gulay mula Davao patungong Bukidnon
at mga bigas mula Bukidnon patungong Northern Mindanao. Nanawagan ang grupo ni Oy na pabilisin ang pag-aaral sa sitwasyon at agarang ipatupad ng DPWH ang karagdagang rehabilitasyon ng infrastruktura upang maibalik ang normal na daloy ng produkto at serbisyo sa nasabing kalsada. Napirisyo ang transportation sector from Bukidnon to Davao, Davao to Bukidnon up to Northern Mindanao. No? Additional expenses on the part of the transportation company, ang mga produkto na to from Davao coming to Northern Mindanao or produkto po sa Northern Mindanao, nakadalhon po sa Davao region, more or less, nasa 500 to 1 million ang additional cost sa transportation. Conservative estimates. Ang tinig ni Efren Uy, presidente ng Misamis Oriental Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito naman si Special Assistant to the President Secretary Anton Lagdameo Jr. personal na tumungo sa Capiz upang maghatid ng tulong sa mga binahang residente. Kaugnay niyan may mga report ang Bombo Radio Rojas. Personal na bumisita sa Rojas City si Special Assistant to the President Secretary Anton Lagdameo Jr. kasama si Assistant Secretary Lorenzo Jun Saguso Jr. upang maghatid ng karagdagang tulong sa mga biktima ng matinding pagbaha na tumama sa probinsya ng Capiz. Ayon kay Rojas City Mayor Ronnie Dadivasa, lubos ang kanyang pasasalamat sa Administrasyong Marcos dahil sa mabilis na pagtugon at pagbibigay ng tulong sa mga residente ng lungsod. Ipinahayag naman ni Secretary Lagdameo na ipinag-utos mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na siya ay personal na magtungo sa Capiz upang masiguro na direktang natatanggap ng mga mamamayan ang tulong mula sa pamahalaan. Samantala, pangalawang pagkakataon na itong pagbisita ni Department of Social Welfare and Development o DSWD Secretary Rex Gatchalian sa Rojas City upang silipin ang kalagayan ng mga residente at barangay na labis na naapektuhan ng pagbaha. Taos-puso tayong nagpapasalamat sa ating Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Yung ating Pangulo ay nagpadala sa atin ngayon ng ating Secretary Special Assistant to the President, Secretary Anton Lagdameo. Nandito po tayo para magpasalamat sa ating mahal na Pangulo at sa ating dalawang Secretary. Dahil po sa kanila, pinakita nila sa atin yung pagkalinga. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Diyan muna tayo sa Bicol Region. Ito si Albay Governor Noel Rosal. Kumpiyansa na hindi raw makakalusot sa korte ang panibagong desisyon ng Commission on Elections na pagkansila na naman ang kanyang kandidatura. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Legazpi. Positibo si Albay Governor Noel Rosal na hindi makakalusot sa kataas-taasang hukuman ang panibagong pasya ng Commission on Elections First Division na pagsasawalang bisa ng kanyang Certificate of Candidacy. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi sa gobernador, aminado ito na ipinagtataka nila kung bakit ngayon lamang inilabas ang pasya ng COMELEC na denied due course o canceled ang kanyang kandidatura noong 2025 national and local elections. Nilinaw naman ng opisyal na mananatili siya sa posisyon bilang gobernador ng Albay dahil umiiral pa rin ang temporary restraining order ng Korte Suprema hinggil sa unang desisyon ng komisyon na pagkansela sa kanyang COC. Iginit naman ni Rosal na ipaglalaban niya ang mandato na ibinigay sa kanya ng mga albayano na mamuno sa lalawigan. Nagdag pa nito na hindi rin dapat nagamitin laban sa kanya ang isa pang dismissal case na una nang na-downgrade ng ombudsman sa suspensyon na lamang. Anya, walang dapat na ikabahala ang mga albayano dahil hindi pa executory ang naturang pasya ng Commission on Elections First Division. Available pa po ito sa NBank, COMELEC NBank. Huwag po tayo mag-alala. Ipaglalaban po natin yung ating mandato na binigay sa atin. I will still function because this is only a division order. Under the law, pwede ito pa i-appeal. Hindi ito executory.
I'm very positive. Wala ba na malusot sa Korte Suprema? Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan Wandasan. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito na mga childhood friends na naging magkaklase mula elementary hanggang high school at naging college sweethearts, kapwa naging top-notchers sa Fisheries Professionals Licensure Examination. Aba, alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Hindi lang tagumpay sa pag-ibig ang bumalot sa kwento ng dalawang Ilonggo mula sa Oton, Iloilo, kundi tagumpay din sa kanilang piniling karera matapos mapabilang silang dalawa sa mga top-notchers ng October 2025 Licensure Examination for Fisheries Professionals. Sila ay sina Andre Von Torremiliano Villarin na rank number 8 at Cindy Servano Mandal na pumuesto bilang rank number 10. Pareho silang residente ng Barangay Kabanbanan, Oton. Nagtapos si Villarin sa Iloilo State University of Fisheries, Science and Technology, habang si Mandal naman ay nagtapos sa University of the Philippines, Visayas. Matagal na magkaibigan sina Villarin at Mandal mula preschool hanggang high school at kapwa mga honor students. Ayon sa dalawa, ang kanilang matibay na samahan ay nagsilbing pundasyon ng mas malalim na relasyon nang sila ay maging college sweethearts. Sa panayam ng Bombo Radio, ibinahagi ng dalawa na kahit magkaibang kanilang universidad, pareho nilang pangarap na maging lisensyadong fisheries professionals. Ayon sa kanila, ang inspirasyong hatid ng isa't isa ang nagtulak sa kanila para matapos ang kanilang kurso at makamit ang tagumpay. Matapos ang graduation, buong puso nilang inialay ang kanilang oras sa review, pagpupuyat at determinasyon. Hindi lamang bilang mag-aaral kundi bilang magkasintahan na may iisang pangarap. Anilang kanilang kwento ay patunay na kapag pinagsamang pagmamahal at pangarap, walang imposible sa pagkamit ng tagumpay. Yung pag-take ng fisheries na degree program, since yung mga mangingisda natin ang ating mga pinaka-importante pero nasa laylayan na mga manggagawa. At isa na rin dyan ang kanilang relevance sa ating bansa. Thank you. You serve as my inspiration and motivation. Thank you for being understanding partner. You are my everything. Thank you for giving me the support na I need every day. Thank you for existing. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon, Visayas man o Mindanao at maging sa buong mundo. Tumutok lamang sa mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng 32 fully digitalized stations ng atin pong network. Kaya naman, maaari itong subaybayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa Mindanao Region, masusubaybayan ang mga palatuntunan sa Davao Region, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Davao. Habang sa Northern Mindanao, nariyan naman ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Sa area ho ng Caraga Region, nariyan ang Bombo Radio Butuan. At dun sa parte naman ng Soc Sargent Region, nariyan ang Bombo Radio Jansan. Doon naman sa mga Hiligay non-speaking sa Mindanao, nariyan po ang Bombo Radio Coronadal. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano, nariyan na ating news, music and entertainment station ang Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog at sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Impirata for Integrity, Truth and Justice amid the issue of corruption in the country. Heavenly Father, you led your people out of slavery as a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night. And this time, when shadows of deceit and corruption cloud our land, shine upon us your light that scatters all darkness. We confess that we ourselves have often walked in darkness, in our silence, in our compromises, and in our indifference. We have allowed corruption to grow and falsehood to spread. Forgive us, Lord, and cleanse our hearts of this grave moral evil that robs the poor of bread and the nation of hope.
Give us leaders after the heart of your Son, shepherds who serve, not wolves who devour. By the power of your Holy Spirit, give us the courage to reject lies, expose deceit, uphold justice, and defend the truth in all our dealings, whether public or private, that integrity may flourish in our land like a river, and righteousness like a mighty stream. O God of justice and mercy, make our nation a vineyard that bears good fruit, not poisoned by greed, manipulation, and selfishness, but nourished by honesty, compassion, and love. We ask this through Christ our Lord. Amen. Mary, Mirror of Justice, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga Kabombo Star Nation, para sa ating Christmas countdown is 62 days to go before Christmas Day. This Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na din karon sa pag Balik na sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Hana Andasa. Check tayo sining balita dari man sa aton sining pagpangalagad ining executive order ni or ang ining 800 million pesos nga kinahanglan sa syudad para sa comprehensive drainage sa master plan. Amo ni ang isa sa mga pahayag ni Congresswoman Jan Maronda sa patigayon sining People's Initiative kagapon sining adlaw. At the same time, istoryahan taman ining lihok karon sang alkalde ni Mayor Inday Raisa Treñas. May kang tanan sa sining ginpagwa niya sining lamang adlaw nga Executive Order number 114 nagadumili sa ginadumilian ang paggamit sang pangalan sang alkalde sa mga events or activities nga city government ang nagapatigayon. Kung private sector naman iya ang mapatigayon kag luyag ipangalan sa kay Mayor Inday Raisa Treñas, di kinanglan ko nga aprobahan na isang alkalde. Standby sa aton sining mga kabumbo sa dugang mga balita kag impormasyon, and then later on i-check ta kay nalabot na diri naton naghatag na sang kay gayunan naghatag na sang tiyempo ang chief karon sang city or Iloilo City Engineer sa office nga sabat sa sining kontrobersyal nga balor sang waiting shed. 798,000, close to 2 million na pesos or 800 pesos rather. Close to 800,000 pesos nga balor sang waiting shed dira sa may barangay Katilingban sa distrito sang Mulo. Standby kay check naton ang balita. Kaupo naman sa kay Bombong Hana Andasa direktamente karon sa may Iloilo City Hall. Kag istoryahan taman na later on iban pagin sini nga mga balita diri kag impormasyon sa aton man sini nga pagpangalaga
ang freeze order no ni Secretary Vince Dizon. May kantanan sa sining mga involved ba lang nga mga kontraktor no sa aton sining karon niya nga mga kauturan ti dumapiktuhan kag nagagwa diri karon nga may ara sang napulo or siyam ka mga kontrata sa bahin iya sang syudad sang Iloilo nga nalakip sa sining freeze order no istoryanta na in a way driban sa aton sining pagpalayag sa Bombo Hanay sa udto. Check ta si Bombo Hana andasa sa iya sining report. Bombo Hana sa report, please go ahead. Una ka diri sa bahin man sang balita nagikan man sa may Lone District Representative kay Congresswoman Julian Jam Baronda matapos nga nagpatigayon man sa people's meeting kahapon nga adlaw diri sa may San Isidro Haro People Center. Ang iniman ang tinutuyo sang mismo nga ining people's meeting o pagsinapol kaupod ang mga barangay officials sang nasambit nga distrito ang diri man ang mga barangay officials and of course yari man ang mga pumuluyo kag iban pa nga mga sektor kag mga national agency sa may bahin sang Haro agod nga timag dangop man sa kongresista kag diri man ginmention ang pilaman ka mga proyekto nga dihon man subong kag ang tinutuyo gid sini amo man ang mag sulbar o kon makapangita sang solusyon sa ining pagbaha sa may syudad sang Iloilo. Ginuna man diri sa may nasambit nga people's meeting ang bahin sa distrito sang Haro bagon nakit-an kag based on study man nga ti ang distrito sang Haro ang mostly affected gid diri pirmi sang ining tuman nga pagbaha and mismo sa ining people's meeting yan mentionar man diri sang Iloilo City District Engineering Office kay sa ining people's meeting nga man na presensya sang mga national agencies, Department of Public Works and Highways Region 6, sa Department of Environment and Natural Resources, Department of Interior and Local Government kag iban pa nga mga importante nga mga ahensya nga responsible para sa ining paghatag man sang solusyon kag sang ining tuman nga pagbaha sa may syudad sang Iloilo. Bombo Cham. Sa pahayag ni Congresswoman Julian Jam Baronda, nasambit niya diri Bombo Cham neti ang ining proyekto kasang flood control project, ang flood control project sa syudad ang wala na sang budget akong daton but then ginapangako man sang kongresista nga ang tapuson ang mga flood control project nga if ever gid man nga matigayunan na but then with this proposed budget ang ginkakas na bala for flood control project but nagpahayag nga supposedly ang kinahanglan gid sa may ining proyekto amo ang 800 million pesos nga kinahanglan sa syudad para sa comprehensive drainage master plan kay subong nagalink na kumbaga sa mga drainage projects ang syudad bangod nga wala na sang budget for the flood control project. So ang ining ginaplano nga comprehensive drainage master plan which is nagumpisa naman sa naligad ng mga tinuig baton wala ini matapos. So subong ang plano man sang kongresista nga sugpunan ini kag mayara man sang nagakalain-lain nga connections ini siya gin ubra kag pagdihon sa angay lamang sang mga paghingyo sa MMDA agad nga magwa diri sa kon magbulam sa mga suction machine, dredging machine para nga ipadalaman by this month of November diri man sa mga syudad sang Iloilo. So mismo sa ining people's meeting madamo man sa mga nag-raise ng concern nila diri Bombo Cham ngati ang mga barangay officials nag-raise a bisang concern nga ang ilang mga kabarangayan diri ang tuman nga pag-antos sa pagbaha. So the same as nga nagina obra nga open forum kahapon. So iban diri nga mga barangay officials nga emotional actually sa ining
dihon man nga people's meeting kahapon with Congresswoman Julian Jamjam Baronda, but ang ginsabat man sa City District Engineering Office and different agencies ang mga pamangkutan nun sa ining open forum Bombo Cham. So subong ang gina-mentionar man ni Congresswoman Julian Jamjam Baronda para sa iya ang expected bidyang nga mga mother agencies nga kinahanglan sa 800 million inibatan dako man ang impact nga nabuhinan o kung wala sang budget sa flood control for this year kay ang hindi matapos-tapos and diri na lang nagalink sa may natawag nga mga drainage project ang focus subong man sa syudad and kongresista agod nga mabuligan kag masolusyonan man ang tuman nga pagbaha sa may syudad man sang Iloilo. So except this people's meeting kahapon, magyara man nga patigayonon scheduled nga mga people's meeting diri sa may syudad sang Iloilo. Ginuna lang anay ang distrito sang Haro and magasunod man ang distrito sang Molo karon sa hapon and city proper. And sa October 29 naman amo man ang distrito sang Mandurriao kag Arevalo. So supposedly this people's meeting actually ang nakitaan gidri ni Congresswoman Jamjam Baronda nga dako ng impact and bulig tungkol na raise ang concerns and yara mismo ang mga national agencies nga magasabat. So after sa Mandurriao and Arevalo sa October 29 sa aga, mayara man ang pagayunan sa may Lapaz and Lapud ng mga barangay officials at 2 p.m. sa October 29. So knowing nga ang Lapuz district gid ang matunog and mahambal naton nga madamo sang mga flood control projects nga ginapasunay wala matapos and suspended yung mga flood control projects and mostly affected gid sang pagbaha man Bombo Cham. Ipabati naton ang naging pahayag ni Congresswoman Julian Jamjam Baronda. Well, para siguro sa akon yan expected pa no in some other agencies siguro maglabot din mga 800 million. Kaya nga ara sa NEP na ang naislan gid mga 500 million. So ano ni kada ko impact sa implementation sa plan? Dako gid tani nga impact kay una this ang 100 another 100 million masolbar gid tani isang problema naton dira bala sa may SMDC wala na da sila sang nagkindog lang ang condo sa SMDC, wala na sila sang drainage. Ang aton nga uswag condominiums, wala man na sang drainage. Ang sa people's residences, amo na nga ginbutangan na naton paagi sa engineering district. So taning 100 million, amo to tani makonect naman sa Locsin Darabang Highway sa Haro para sa outfall. But anyways, now we are not losing hope. Basi pa malang no nga kapangita ang Japon wins. Tapos ang isa dira amo to ang sa Haro River nga ginbisitahan bala ni presidente nga tani may 3 ka seksyon na 300 million nga tani padayon ina kay that is 10 kilometers pa. It will take more than 10 years to finish that project kay hindi man naton ini mapangayuan sa foreign funded kay this is local in nature, meaning local in nature dapat ang city ang mapondo o kung padi sa initiative sa Congress. Pero ang nakaumpisa ng mga project ang tapuson dito. Yes, definitely. Ang nakaumpisa na sa flood control, ang problema da ginuntat niya. Tapuson i-resume ina by 2027. That is why we are here para at least ma-solicit kita sang support sang atod stakeholders, mga barangay officials para at least maging mas sa 2027 siguro we hope na mas dako nga pondo makuha naton kay ang Iloilo City deserves support from the national government kay consider iniya sa diba, sa Project NOAA and the top 10 ng Iloilo City sa flood prone area. Nabatian ang naging pahayag ni Congresswoman Julian Jamjam Baronda Bombo Cham kaamot man sa people's meeting kahapon. Alright, so silingon wala for 2026 sa dason tuig wala sang pondo ang syudad sang Iloilo for flood control project. Okay, under investigation ang mga flood control project karon nga ari diri sa syudad sang Iloilo kay under sa mag-asawa ni nga Diskaya mga kontrobersyal sini nga mga kontraktor nga kung sa diin ginmanduan man nga ni isang freeze order to
sang Department of Public Works and Highways kag sang Anti-Money Laundering Council. Yes, tama ina Bombo Cham. Ang amo sininga daw nadugunan o kon mismo si Congresswoman Julian Jamjam Baronda ang impact balada ko ang impact sini kay wala tang budget for flood control but to work on na lang kita sa may comprehensive drainage master plan Bombo Cham. All right, pero ti kagapon sa People's Initiative ti damo sa pamangkot regarding sa sining mga kontrobersyal nga proyekto under sa Iloilo City District Engineering Office na nabukad ining topiko kagapon na Bombo Hana? Yes, Bombo Cham, actually ang ining ginapahayag of course una sa city government nga regarding with palpak and ghost projects abi kay ato makakon si Iloilo City District Engineering Office Engineer Roy Pakanan but then wala man ini makapaathag but through na lang kay Congresswoman Julian Jamjam Baronda regarding with this palpak and ghost project. So ini man sa battery si Congresswoman Jamjam Baronda nga wala sang ghost project sa syudad. Kaya si Engineer Pakanan nagasunod bala sa ginatawag nga order ni Secretary Vince Dizon Bombo Cham nga hindi sila maka-provide sang any interviews or statements verbally para man sa mga media but then also ginasabat lang ini ni Congresswoman Jamjam Baronda regarding with this sa ining ghost and palpak projects nga siling man sa Iloilo City Government. Masabahin ni Engineer Pakanan with the guidance by 2 engineers kahapon mga ini sila in charge was sa construction mismo Bombo Cham sabat Manila kay gisa gid sila actually isang mga pumuluyo kon diin ang paano naghalin abi sa haro knowing ang kasamira ang issues bala like the results sa Quadcom last time. Ang una-una itong issue dito sa may area sang Balabago. Han? Bumbuhan na? Nautod, Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby kay check naton sa din madugay ang orbalikanta ang linya ni Bombo Hana Andaza. Pero ang gina-confirm din ni Congresswoman Jam Baronda nga by 2026 wala iya sa pundo for flood control. No, sa ton sining mga kauturante ang pamangkot sinanong matabo sa sining mga flood control karon nga pauntat ni hopefully by 2027 kuno mo panagkag pag-ipatapos pananglitan mapunduhan. Pero gindugang sang kongresista nga mayara sang kinanglanon sining mga 800 million pa para iya sa sining ginatawag nga comprehensive drainage sa master plan. Kay may mga lugar na diri nga na-identify nga dapat mayara sang drainage. No? Sa ton sini karon iya nga mga kabumbo amo maning isa sa mga kumadumduman nyo pa ginugatan sang problema sang pagbaha-baha diri iya sa bahin sang syudad sang Iloilo kay pila ka mga individual kag mga pumuluyo ang nagpabutyag nga sandig sa ila sining nga obserbasyon. May mga lugar nga wala na ginabaha, ginadanaw lang santo. But pagpatindog sining mga subdivision, dako posibilidad gati may mga natural waterways nga ginpangtampukan, may mga manhole nga natabunan. That is why nga amoning isa sa mga rason kung nga agulpiada lang kag madasig ang pagsaka sang tubig nga nag-accumulate during sa tsimpo sang pagbubo sang mabaskog sining ulan. Balikan tas Bombohana sa Bombohana, please come back. Yes, Bombo Cham, tama inano ang ining findings bala sang Quad Committee hearing and aid of legislation last time sa City Council was most likely the same gid sa ining man nga pag-inspection kag pagtanaw man mismo sang mga engineers from Iloilo City District Engineering Office. And kahapon ang didto man ang mga malapit mula sa area sang Casamira kay isa sa mga rason nga ginbaha didto daw
balik bala ang tubig kung sa tion nga mag-ulan kay bangod nga to gamay lang ang ining tube dira ako na ang buho nga guluwaan supposedly sang tubig. So isa sa mga rason gin point out man diri ang mga basura o kung wala masunod nga maintenance abi sang mga drainage sa mga mismo nga amo sini nga mga areas and gin latag man mismo sa nga Department of Public Works and Highways. Mayara man kahapon nga from DPWH Region 6 nga representative regarding with this flood control project. So sa Manila kay gin-provide man diri ang DPWH funded project kag ang LGU funded project. So kita naton nga sa DPWH funded project with the Haro District on national roads mayara sang amount nga 2020 to 2025 ang 512,300,000 pesos, wherein ang sa may LGU funded naman yara sa 131,700,000 pesos. So amo sini ang mga ginpresentar sang Department of Public Works and Highways kahapon, and also ang ining mga master plan and whole map of Haro District agod nga ti intindihan man sang mga pumuluyo ang ining nasambitan man nga flood control projects and mga rason sang pagbaha pag kung tani nga mga solusyon kay tanan diri per district kung per barangay abi. For example, ginto mang Poteri kung sinong representative abi sa may San Isidro, sa may part of mostly affected sang baha, nagpamangkot man sila and gin-cater man sang ICDO and also man ni Congresswoman Julian Jamjam Baronda ginapamangkot man niya ang katapos ng DPWH agad na maintindihan man in local and layman's terms ang mga problema and the solution sa DPWH nga ginalatag nila agad nga mabuhinan o kung hindi na pagbahaon ang area man sang Haro po siya. All right. So butsilingon sining ang mga projects sang ICDEO ti do halos kalabanan sini ang nagkontrata sini under sa Diskaya mo sa mag-asawa nga Diskaya ngila sini nga group of companies abi. So untat gini anay Bumbo Hanaway isang may tandugon dire untat man construction. Yes, tama ina Bambod Sham, but hoping na with year 2027, so na-mention din ni Congresswoman Baronda, amo ni ang rason actually nga may people's meeting agad nga ma-solicit diri sang support kag mismo nga pagdihon sang mga stakeholders and pumuluyo sa ini nga flood control projects sa year 2027. All right. Sige. Oo. Sa piyakpan nga bahin, Bambod siya, moving on, diri sa may bahin sa City Engineer's Office. Subong nalabot na natin si Engineer Diana Lynn Senioron, head ng among opisina. Kiti siguro matapos ang mga ordinansa nga napasan sa Freedom of Information, nagpahanugot ini nga magpa-interview sa iya opisina agod nga ti maplastar kag makit-an diri ang mga rason sa ginatawag nga two controversial projects, ang Katilingban Molo and ang overpass sa Diversion Road Mandurriao. So una kita sa may Katilingban Molo kay ti kumadumduman nato ang Bomosyam nagin pari evaluate bala kagin pa review ni Mayor Isa Treñas ang duha ka proyekto. So as for the status, tapos na ang sabahin sang Molo and ongoing pa ang sa may Diversion Road nga may 4.1 million pesos. So sa may Katilingban Molo, ang contract amount sini nga nabid or original contract amount amo ang 798,525 pesos and 47 centavos o kung malapit 800,000 pesos. Sa ining amount mayara sang siyam ka mga requirement o scope of work abi ang una diri ang construction of temporary facilities nga may unit cost nga 65,270 pesos, provision of safety, health personnel and accessories yara sa 43,469,
Sa ikaduha, amo man ang project layout and clearing works mayara sa may 1,039 pesos. Foundation excavation works mayara sa 1,548 pesos and 42 centavos. Kag ikapat sini ang backfilling and compaction nga mayara sang 2,575. Reinforced concrete works including the footing, column, footing of tie beam, concrete stopper yara sa 21,294. Kag ang block sini mayara sang 5,519. Kag ang steelworks daw amo di ang pinakamahal bang siyam kinaglabot iya sa may 322,747 ang unit cost sini. Sa may roof and the roof framing yara sa 16,000. Okay na ang iyadri nga unit cost and ang solar floodlight 9,268. So ang overall amount kay ang amount sini pinakataas if i-rank naton ang steelwork nga yara sa 322,747 followed by roof and roof framing nga 148,424. Pero before ka magpadayon, gusto ko na mag-proceed kay daw hindi ko magpati, no? Gin-explicar ni Engineer Signoro ni kon para sa diin ining construction of temporary facilities. Paano ka mag-construct dira sa temporary facilities kayang imo sini nga himuon waiting shed? Araw-araw pa 65 mil ged? Gin pat-pat yan bumbuhana? Sa na-mention niya kagina, ang daw may mga enclosure, kano kay gamay kon ang area, daw amo na-mention na kagina bang siyam regarding with temporary facilities. And sa bahin man, sang ining pinakamahal, amo ang steelworks, kasi ko na may mga ngara nga gin-fabricate, may mga gin na bending pagin himo daw engineering terms niya nga daw kumbaga ang material daw direction ba sa waste product so ini siya na po if ever nga i-cut ini siya daw amo ini ang iyang nangin na explanation but then ina sa original contract bomba siya but may under evaluation kag na-evaluate niya ini ang revised cost sini from 798,525 nangin 586,653 na lang ang ining cost sang waiting shed sa Katilingban Molo Abang Botcham. So ini ang variant order nila ang ginpresenta ni Engineer Signoron regarding with the Katilingban Molo. So mayara sang variance amount nga 211,872. Dali lang gid bumbuhana. Diin gid man ding tuntuod. Ang 586,000 or 211,000 or ang 798,000. Diin gid man ding tuntuod. Ang original contract cost ang 798,525. Amo ang in-bid. Okay. Kag amo na ni ang amount. But with them subong nga tuig nag-evaluate ini sila by August nangin base sa ilang evaluation 586,653 lang kuno bomot siyam. Base sa ilang evaluation. Pero ang nakabutang iya sa project bulletin is 798,000. Base mo ning rason kung nga nagdugay para nga naiyawan pa sila kahilot-hilot para nga panubuan and to make it believable. Kay Aryo, sa aton sini nga mga kabombo, sa sano lang gani binutang solar lights ang nagligad lang ang mga sinimana. Solar lights ni nakabutang, 3 kabilog, unit cost 9,268.34. Oh. 27,805 sa revised cost nila uya mas laguro 11,552 ang akon lang siniya sa malipot nga pulong pila gid man balangin gasto sa
pagpatindog sang katilingban mulo nga waiting shed ganao? Han? Amo lang yung tamangkot na to mo jam kung tilagid totally. But ginsabat ni Engineer Sunyoron nga wala pa kuno makapagwa sang kwarta ang city government kay wala pa ma-turn over sa kontraktor sa city government ang among project. My goodness. Why ka pagwa kwarta kay wala ma-turn over? Pero ginasukot na nila sang liquidated damages? Do marayot subong to mga engineer kag mga kontraktor nga kilala ko gapamati sa to no nga sa amo sinangugadaw. Anyway, sige lang. Matian ta si Engineer Siguro na total kiti sa madugay nga tion manog isa ka hindi man isa ka tuig manog isa ka bulan nagpa-interview sa hatagan ta sa sang benepisyo sa pagpangduwa-duwa. Sige, explicar mo muna in fairness kay Engineer Signoron. So sa pagpadayon na Bombocham, amo ni ang naging rason niya regarding with sa amount sa proyekto. Ito batin natin anay ang naging pahayag ba ni Engineer Dayalim Signoron. Actually ang aton ginaobra sa ang amon sa city engineers or sa city government ang advantageous permit taya sa gobyerno mo. Hindi taya pwede nga magsobra sila yung mga contractor. Mas ma-advantageous kunti mas magamit namon sa iba na mga project nga kinanglanon si mga pumuluyo kung ano mga importante nga mga necesidad bala nila bala. Magamit bisan gamay lang nga floodlight nga ga-request nila sa amo na ginabutang na sa supplemental budget. Ginatipon na siya. Sa amon, kumbaga, hindi man sa akon, yun nga, sa amon lang nga pag-evaluate siya, tiyan muna So, muna ibayad na amon niya. Kung sa contractor ya, kung hindi yapon kami magbayad. Kaya muna yung amon niya, pirmado na yan amon niya. So, amon na evaluation niya, amon na. Ang ako nang ang ginaano lang namon sang city government nga para iniya sa pumuluyo ining waiting shed nga magamit malakas sa mga ulan init. So rest assured lang amon niya transparency kat good governance sa city government. Tanan nga mga project na gina-implement namon sa city government. In behalf sa Office of the City Engineer. So ang message naton sa nagapati Japon nga overpricing niya siya. Amo na gani ng barko nga tanan ginapang evaluate namon. So amo na ang reassured namon niya nga hindi maguyang ang kwarta sa gobyerno, mayara ko evaluation nga sa akon gidya. Then amo na ang namon nga kung ano gid na pertiniser diri nga para gidiri amo gina ang ipa-release lang namon nga kwarta dira. Nabatian ang nangin pahayag ni Engineer Dayalim Signoron Bombocham. May sugpon pa to? Wala naman kay amo lang pang iyang mensahe regarding with si engineer bala engineer ga ga practice ka nga mangin komedyante? Hapos ang punto man lang sinibumbuhana kung anong sa project billboard amo na, di ba la? Di sa project billboard na ang amount sinang waiting shed is 798,000. Pilagan ito? Balikan ko ba? 798,525.47. Oh? Tapos, mahambal sila nga gin-revise nila nag 586.65 653.37 na lang. Ang pamangkot sinadri pilagin diin nagbase anong gingasto sinadriin sila anong do galibog man gani o basta ang gapaintsindi gani isakon do hindi man ka sarang magpaintsindi gadugang libog sang ulo ko
Why na taya sang istoryahan iya nga mga mensahe sa padayon nga nagapating overprice? Kay bisan sa tulokon mo lang niya, maambal ka nga overprice. Oh, kay nga aman, hambal sa engineer ko nga kilala, sir. Nga mayara sa description sang puting taybim. Ano na ipatindog nila? 3-story building? Oh, mahambal ka nga ang roofing niya nga malabot sa 148,000. Ano ginang roofing niya bumuanaw? Mga mo sinakuntani ang ila siniiya nga i-explikar. Now, kung may mga technical terms man dira, ipathag pag nila in layman term abi para nga mahangpan sang tanan. Kay bala mo kung ano ang punto. Ang punto sa Project Billboard, 798,000. Tapos mahambalya karon ang city engineers nga gin-revise nila ang costing. Tapos 500,000, 586,000 na lang ni. Close to 600,000 na lang ni. Nagnubo gid sila bali mga lagas-lagas sa 200,000. Di ba patihan malagyapon ina sa aton sini nga mga kabumbo? Oh. Kag sangsan o lang gani ni nahuman bumbuhan na? September 1, 2025. September 1, 2025. Pila ka working days ni? Actually, nag-start yun siya 2024, November 20, but nag-delay ini siya. Kung yun suspend, nag-resume iniliwat sang August 14. So, natapos September 1, 2025, bombo siya. So, bali, mga isa katuig niyang konstruksyon. Oh. Ginawa man nila kapaywigo sa Tsimpono, tapos sa mga pinirmahan, din daw ginawa man nila kapasibo-sibo. Anyway, thank you so much, Engineer Signoron. Pero hindi mo silingon nga nagapa-thank you kami sa imo. Bastante na kami sa imo siningagin pahayag kagin pakita dire. Pila ang ang ginatawag sinibalang ABC, no? Ang approved budget for the contract, pila ang naplastar ni Engineer Signoron Amo gid ni ang 798 bombo siya kay amo ni ang approved nga budget contract gid nga 798, but we found out nga sa supplemental budget 2022 ang nakahatag o ang naka-allot for construction of waiting shed for citywide ang yara sa 2 million pesos. Amo ini ang supplemental budget. But then, ginpamangkot naton kung ang 2 million pesos bala na ubos ini siya sa waiting shed sa Molo. Or sa overall, kasi citywide 7 district. Do isa ba lang kabilog ang nagtindog daw? Oo. Din pa yun ang iban? Wala na ba mo siya? Oo. Si Brad, former Vice Mayor Ganson, na mo tani ni maka-explika, galing si Brad Abido, why naman ka pa napak subong Bumbuan na? Oo, actually, bambot siya mismo man si Engineer Signoron this morning. Gina-confirm nga si Vice Mayor, o confirmer Vice Mayor Ganson, ang proponent ng ining project sa Katilingban Molo. So, naghalin ini sa SB, o Supplemental Budget number 3 for fiscal year 2022 with an amount of 2 million pesos for construction of waiting shed citywide. Tapos mambal si Engineer Signoron nga hindi niya namon pagbayaran. Ano nga nito hambalya? Kay under evaluation ko nila 500 plus lang. So ang lang ko nung ilang bayaran and hindi
mag-stick sa ining budget o kung original cost gid sang Katalingban Molo kay ti ang 211 kuno variants pa ini so dugang pagid kuno ini nga iban pa nga mapuslanon na proyekto sa syudad. Hindi ko yung magpati nga hindi pagbayran sang syudad. Ang nabayran na sang syudad nakuha na gani, may nakakuha na gani isang 10%. Oh. Ti for transparency, accountability, and good governance man bala engineer sinyoron. Oh, tapos papatihon mo kami diriya sang ginhatag ni nga do tama pagani ka bag-o niyo do mainit-init pa ni ganing ginpresentar mo diri sa mo no? Oh. Ti ang sabiding sinibala prosi ang plastada sang binidigay sa anong plastada sinadri kung ma-provide sini sa to ni engineer sinyoron o kung sang Vincent Awards Committee dira mas labing mayo pagid. Kag ang maka-explicar pagid sinidugang diri para nga mapatihan ang project engineer sino pirma project engineer di gani? A project in charge? Oh, ti ari di gagwaw John Berli Laduaw, ti di na si engineer Ladua Bombo Hana kita mo da siya? Wala ko na sila kakita ay ni Engineer Senyoron Bomocham kay pag-abot naton sa opisina nila kagina agi mang konten kundi wala si Engineer Ladua bilog kasi manaw ay sila kakita ay kuan lang ko na sa Monday pagkitay nila atong report ko wala Bomocham at nagpangapi si Engineer Ladua. Why na sila kakita ay dayon? Wala na ko no. Nga kuno aw taniging buligan niya na si Engineer Sinyoron kay eksplikaro pathagbla? Oh. Pro I get? Masako ko no si Engineer Sinyoron man abi so hindi ko na sila magkita ay bisan sa ka opisina mo Champ. Anong nakasakuan sini nila? Damo project sa syudad daw? Kanina, galing ini siya sa may 7th floor kaya may mga meetings, sila patawagin siya. Though wala to ko nang pagpatawag sa iya. Sino ga patawag siya wala to? Wala na yun, ano. Anyway, bumbuhan na, amo rin ganing nambal, tayo hindi man kita sa gyapon magpati sinadri, kaya gindugangan lang nila lingin ang ulo naton. Ngati, ang budget, 700 or lapit, 800 mil, tapos ang aprobado sang gin-revise nila ang costing 586 na lang niya, no? Pero kung ang kilala ko pagani nga contractor man sinya estimate ko na iya kung ako maglantaw na sinya noy mga close to 400,000 lang na do pwede mo nagawa mga julo justify galing kino dako gid sang huklaab sila nila no pa do amo man nga do hindi magpati bisan ang ordinaryo sini nga tawo nga hindi man engineer ordinaryo nga Juan de la Cruz daga pangalawhaw nga nag 798,000 ginaya kag ano ning kung gin-revise gid man ni nila ang budget sa sining waiting shed taniya mo nang imbutang nila sa project bulletin di ba? Pero balaan mo kung sino ginang kabalo pagin sina dire kung anong sistema sini. Ang chairman sang Vincent Awards Committee, ti sino ay hanang chairman sang Vincent Awards Committee man? Sa City Hall sa mga proyekto sang Iloilo City Engineer sa office. May idea ka bumbuhana? Wala na ito ma-check mo. Amo na ang sunod mo nga misyon. Mangkuton mo dira kag pangayuan mo sang dokumento. Sige. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa. Ang ginplastar ni Engineer Sinyoron nga dokumento amo ning short bond paper nga lengthwise ang nakaprint diriyo
Project title, construction of waiting shed. Project location, Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Contract amount, 798,525 pesos and 47 centavos. Description, anong mga ginpanghimo, anong kinahanglanon, pila ka bilog, kag pila ang presyo. No? Sandig sa original contract amount. Construction of temporary facilities. Damo, guro ni kiti plural mo. 65,200 tinta. No? Ti dapat kung nag-explikar naman lang kamo, ano nga construction of temporary facilities. No? Siguro ti inang mga saka-sakaan nila ay mabutang na sila tambala, PC, ti apat malang ni kahaligi, malabot yun sa 65,200 tinta. Provision of safety, health, personnel, and accessories, ba 43,469. Ti paano naglabot? Anong plastada? Anong ning provision sa safety, health, personnel ni? Kag accessories ni? Amo ni explicar. Project layout and clearing works. 16,000. Isa pagkabalo naton, duway man sang i-clear na dira. Foundation excavation. May ginkot-kot na da. Do puting. My goodness. Foundation 1.5 ti sige lang, blue barato, backfilling 2,535. Reinforced concrete works. Footing. Column. Footing tie beam. Concrete stopper. 20 city mill. Amo na gani. Pagkabati, ginasang kilala ko nga engineer, hambalya siya, grabe ba? Tie beam, gid buta nga, may tie beam, ano pa tindog nila dira? 3-story building? Ano pa gid? Paver blocks. Ipakita ba lang engineer ang sa dalom dira, ang paver, ang sa dalom? Amo nagurong paver blocks nga ginasiling nila. 5,000 na o 5,000, 5,500 na, 5,590 na, non-paver blocks. Ari ginang pinakamahal, steelworks. No? Steelworks, 322,000, 747. Ti ano nga klase ka steel ni ang ginbutang na diraw? Sa aton sining mga kabumbo? Ano ka damol na? Made of ano na? Roof and framing. Baw, tiyan mo ito ba lang ginpa-canvas naton sa nagligad kay Bumbo Jumar? Sa aton sining mga kabumbo nga kung ano ang roof ya sina. Nalipat ako sang tawag to kag di na to gimbutang ni Bumbo Jumar ang iya sining ano man? Iya sining gin-canvas to. No? Tapos, ang ulihi nga nagtuhaw sa tanan, amo ni ang solar floodlight. 3 kabilog. Ang isa tag 9,000. 9,268. Ti 27,805. Pero hindi kuno amo sina totally ang gingasto. Kay man, gin-revise ko no ini isang City Engineer's Office as evaluated. So, gin-revise nila ini sa aton sining mga kasimanwa. Ang construction of temporary facilities from 65,000, ginimo na lang nila nga
22,298. Ang provision sa safety, health personnel and accessories from 43,000 nangin 28,655. No? Ang project layout and clearing works, ang amount 16,624. Katunga gid ba? Dako ba? Nahimo na lang 8,032. Oh. Ang foundation excavation works from 9,398 naghimo na lang nga 5,197. Do diri nila ginbawi ang sa project layout and clearing works niya do kadako ginibuin-buinan tabi. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Din pagide ang reinforced concrete works, footing, column, footing tie beam, concrete stopper from 67,000 nag 33 mao katunga gid. Ay hindi, pila ni nag 100,000 now. From 67,000 nagmahal siya. Nag 100,000 siya, 759. Lodri ni laging bawi. Oh. Oh, tapos paper blocks. Original contract is 88,310. Sa revised cost nagnubo bao katunga gid 42,469. Oh. Steelworks, original contract amount 322,745. Nahimo na lang nga 300,861. Oh, grabe ang variance, ang diferensya 21,885 gid. Tapos ang roof and roof framing. Ari pa 148,000 nahimo na lang 148,000 nahimo na lang 53,200. Ang diferensya 95,399 gid. Oh. Kag ang solar floodlights nga 3 kabilog 27,805. Liog ko hindi na patayaton monitor di sulod liog ko. Sa 3 kabilog, no? Nahimo na lang nga 11,552. 16,000 gid ang variance niya. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, no? Ti ano dri ang ginbayran, ti way pa man kuno sang may nabayran. Kay kun way kuno ginsunod sang kontraktor, hindi man niya magbayad ang city government. Sa aton sini nga mga kabumbo kay man ti for transparency, good governance and accountability ang syudad mo. Hindi bala sa aton sini nga mga kabumbo? Salamat gid no sa naga-explikar diri sakon. Ang maghambal ka kuno nga temporary facilities, bank house. Mobra ka ka. Mobra ka ka, no? Mobra ka ka waiting shed, mobra ka yun ka bank house. Mayo mga na itsura ka bank house kay sirado na ang waiting shed kay construct nyo bukas. So, Maria kay Josepo, ayawan ka mo? Ayawan ka mo, no? Tiya muna, basta nga mayara sang Sibuyas, Bombay. Ayawan, ka muna katago, basta may ginamos gani, manimaho, ginaya. Ang bank house, no?
temporary facilities or bank house, ti amo ni kuno nga para nga kung mag-construct ka, may istaran dira ang mga construction worker, no? Tapos may stakan ka sang materials mo. Amo nang purpose niya. Amo na ang ginatawag sininga construction of temporary facilities, no? Sa original contract 65,270, no? Ti gimbuina nila ni ginimo lang nila nga 22,298. Ang variant diferensya ya 42,931 gid. No? Ti ko jo imagine banwa. Pila to 25 working days, pila ganing working days ini sa aton sini makuturan. Pero mapatindog ka waiting shed, kinahanglan mo pa ya magpatindog sang temporary facility or bank house para tulugan sang mga obriros or stakan sang materials. Sa mga taga-barangay katilingban mulo, may bank house gid man or temporary facility or bulutangan or stakan sang materials kagin patindog dira before sining nahuman ang ginatawag sining waiting shed dira sa may barangay katilingban mulo. Kuntakon ko pa nga kung sining kilala dito sa Dubai nga expert sa steelworks. Kay ginakontak ko si Ironman, why gasabat? Alang-alang ko no siya, subong kay do may gina-rescue pa to sa. Kay siya tani pa estimiton ko, no? Sang steelworks di ba lang mahal-mahalo? Sa aton sini makabumbo? Sang steelworks nga naglabot sa 322,000 pero binuhin-buhinan ni nila nag 300,000 na lang, 861. So sa guyapon sa aton sini nga mga kabumbo, suma total for the sake of compliance nga kuno may nagasabat pero wala sa giyapon sang may nagpathag sang insakto na tuhoy sa kontrobersyal. No? Nga waiting shed dira sa may katilingban mulo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Wala gyapon masabat kag irrelevant na to ang mensahe ni Engineer Diana Signoron nga mensahe niya sa mga tawo nga nagapati nga overpriced gyapon or overpriced ining nasambitan karon iya nga waiting shed. Kay bisan sa inyo sining gin-revise nga presyo nga 586,000 damo sa gyapon ang maduwa-duwa sina diri nga overpriced sa gyapon ang nasambitan sini karon nga proyekto. Kag kon may ara kamo sang ginatawag sini nga revised cost as evaluated, dapat amo na dira ang nag-appear sa project billboard. Pwede nyo malanggali mahambal nga ti amo sini nga supplemental din gani kuno naging kwa ang ang tawag si gani ang budget. Ginkwa kuno ining budget sa General Fund Supplemental Budget number 3 for fiscal year 2022. Titani dito nyo, gibutang nyo sa project bulletin. Sa aton sini nga mga kabumbo, kag kung saan o nag-umpisa, kung saan o na matapos. Para klaro kita, transparency man ginaistoryahan, tabla. Kay kung wala ini masiplatan sa aton sini nga mga kabumbo, mismo nga mga taga-katilingban mulo man, ang naghatag sini sa aton sang impormasyon, tiway ginitani mao kayan. Hamako nimo mapatindog si Brad, si former Vice Mayor Jeffrey Ganson, si Brad Jeffrey, mapatindog siya sang mga waiting shed diri sa syudad sa Iloilo. Kay citywide mo, ang iya budget, 2 ka milyon ka pesos. 2 ka milyon ka pesos. Pero sa 2 ka milyon ka pesos gani, isa lang ang napatindog, lapit 800,000 sa aton sini nga mga kabumbo nga waiting shed nga nagatanga, nga kung mainit, mainitan ka man, kung maulan, maulanan ka man. Kag ang pinakauli nga ginbutang dire para makumplito
ang solar nga suga, no, sa aton sini nga mga kauturan nga sa original sini iya nga costing ang isa ka bilog sos Maria Kagusep, tama ka mahal ang bili niya, tag 9,000 tag 9,000 ang isa. 9,000 ang isa nga sa online gani 300 buy one take one. Ay di la sa aton sini nga mga kabumbo. Tiya mo niya. Just for the sake ngati may sabat, no? May nakakomply sa ginapangayo pero hindi kita maguntat dire sa aton sini nga mga kabumbo. Husisaon tapagid ni dugang. Degalibog ang ulo namon anong diin gid man di lang sundon tang 798 or ang 586. Kag anong plastada sang ginpatigayon sini nga bidding. Kay tubtom sa sini nga matinyon why paya sa may nakasabat man mo sa palamangkutanon naton ris bumuradyo. Nga sandig sa aton basaligan nga tiniman-an deep insider. Ginpa subcontract ining nasambitan karon iya nga construction sang waiting shed dira. No? Kag ang nag-subcontract sini Banwa in-house contractor sang City Hall, sang city government. Tiya mo nang dapat sini nga palamangkutanon nga dapat pag-insabton nila. Waiting shed pa lang na nasabat nila ang dito sa overpass, why pa? Saton sini nga mga kabumbo. Anyway, lapaw naging ko sa latido, saton sini nga mga kabumbo. Duwa lang ka balita gin naubusan tiya ka tsimpo ba? Saton sini matag palamati, may ara pa kuntaning isa pagido ang EO number 144. Pero sige lang itugyan ta na sa iban sini Manusem Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang programa, kaupod naman sa kay Tita Regine. Isibombot siya, mablang cover gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, invites you to take part in the biggest one-day bloodletting event in the country. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This coming November 15, Saturday, let's come together in 25 locations across the Philippines in partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Successful blood donors will receive Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins. So, get in touch with the nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Queen Bank Peso Account 008-020-02561 or BDO Unibank Peso Account 004-168-002-903 or Dollar Account 104-160-084-160. Bombo Radio Philippines once again proves its excellence in broadcasting. Ngayong taon, sa 47th Catholic Mass Media Awards, ang Bombo Radio Philippines ay finalist sa lahat ng 9 na kategorya. Ang pagkilalang ito ay alay namin sa inyo, aming mga loyal listeners and viewers. Dahil sa inyong tiwala, patuloy kaming maglilingkod sa pamamagitan ng mga programang tapat, makabuluhan at nagbibigay buhay sa ating mga komunidad. Mula sa 32 fully digitalized AM and FM stations ng Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay
ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung indi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kapit, totoo po bang matagal mamatay ang masamang damo? Totoo yan. Basa, may masasamang damong perwisyo sa palayan. Huh? May solusyon po ba dyan? Meron. Nasusulat yan dito sa bote ng Tornado. Sa Tornado Herbicide, ang patubong damo may 1 hanggang 2 dahon, walang ligtas. Patay lahat ng telebisyon, gabi-gabihan at gumi. Tornado? Tornado Herbicide, malupit sa masamang damo. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 19 to 25, 2025. Loaded with a wide selection of old songs. The Technocrats Band is oozing with excitement to be on stage sa Siningas Sabado, October 25 sa concert at Plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa masuki sang Plazuela de Iloilo. Sa October 26, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos
bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! 13 minutes after 2 o'clock. Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Happy Friday! Ini si Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program, unagid sa aton nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Share the love. It is now we have 62 days before Christmas. Alright, mga kabombo, once again, ang akong pag-welcome sa inyo tanan diri sa kahapon lamang program. Ini si Tita Regine, TGIS. Thank God, it's Friday. Medyo feeling relaxed na ang aton dira nga mga workers, especially ang mga government workers, kay ti boss. Kung wala sang overtime or wala sang ipaubra nga rush, syempre no, ti pahuway na, weekend na para sa ila. Anyway, kita diri tomorrow maga-announce sang aton nga winner, at the same time maga-interview kita sang aton nga winner. Last Saturday ginlawag naton siya, kay gina-remind ginaton si Philip sang Silay City, Negros Occidental. Philip, wala ka gid nakabilin sang imong nga contact number
kaginsulat mo lang, no? Ang imong story nga ini handwritten, so wala ako any means sa pag-contact sa imo, kundi nga on air lang gid. So I just hope nagapamati ikaw dira. May interview ako sa imo, please be here. Kadto ka diri sa istasyon sang Bombo, base ari ka man lang diri sa syudad sang Iloilo or diri sa isa ka banwa sang Iloilo. So kadto ka diri sa station sang Bombo, diri kita sa may Mapa Street, Iloilo City, sa may Sky City Tower. Before 2 o'clock, buwas, dala ka sang imong ID, ipa-xerox mo ina 2 copies. Now, kung hindi ikaw makakadto diri, I am going to announce ang numbers ng Bombo nga pwede mo gid, no? Nga mateksan, kay gi-inform mo kami diri kung paano mo luyag nga interviewon ka namon. Pwede nga tawagan ka namon, no? Kay gi-arrange naton ang pag-interview sa imo. So may ballpen kada, kag papel, kay lawagon ko ang number nga pwede mo gid nga mateksan. Isulat mo lang kung sino ikaw. Okay? Philip Sansilay, Negros Occidental. Ang real name mo ang pwede mo nga ibutang. Ari ang number 0917 306 6535. Again, 0917 306 6535. Para lang na kay Philip Sansilay, Negros Occidental. So, diri ni kita mga kabombo sa pagbabati sa inyo sa aton nga ambahanon for this afternoon. On a Friday kita, ang sa aton nga pagubdanay October 24, 2025. Si Dante Berriong ang mag-aamba sa ambahanon, kabuhi sang kabuhi ko. Good afternoon, maayong hapon gid. Welcome sa Kahapon Lamang program. Kaupo ninyo si Tita Regine. Sa kada adlaw nga ikaw, ako nga madumduman. Nagakabala ka ako sa imo kahintangan. Kung sa diin ka man subong, akong gid nga mabatiyagan. Ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga dugo. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo. Ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo. Ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagkutak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon tagipusoon. Kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo kaman no diri sa akon luyo. Ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalip
kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. The life of my life. Kabuhi sang kabuhi ko. Philip, sang Silay Negros Occidental, i-disregard na lang ito gali ang number nga ginlawag ko kay ina, kay ari na o amo na ni ang bag-o nga number sang bombo. Liwat 0918-926-3325. Para kay Philip, sang Silay Negros Occidental, palihog take notes ang sininga number 0918-926-3325. Pakilala ka lang ha, nga ikaw si Philip, tapos ibutang mo lang da. Okay. Kay mag-reply ka, amo na ng imo nga number. Of course, sige, tawagan ko ikaw kung makareply ka ha. And for the last time, 0918-926-3325. Kung hindi naman need nga mag-contact ka sa sininga number, pwede gid appear ka na lang diri buwas ha before 2 o'clock sang hapon, kabay ari ka na diri sa Bombo. 21 minutes after 2 o'clock, mga kabombo, ari na kita sa aton nga first letter para sa sininga hapon from the crying mother of the Sugarlandia of Iloilo. Mahal kong Tita Regine. Ang amay kag Iloy, gintuga agud mga material sa mahal nga makagagahom para kita makaagom sang kabuhi. Gani utang naton sa ila ang tanan nga aton ginaagom subong. Sila man ang nagtudlo sa aton kung ano ang maayo para sa palaabuton. Sa imo, Tita Regine, sa mga listeners nimo, sa katapos ang Bombo Radio, sa kasubong ko nga letter senders, mayad nga hapon, kag malipayon kita sa pag-upod sa KLP ni Tita Regine. Tita Ari Duman, si the crying mother of the Sugarlandia of Iloilo. May igapaambit duman nga kasaysayan, samtang nagapahunay-hunay, sa mauranon nga panahon, kag nagaisahanon, samtang nagaatubang sa bintana, agud maglantaw sa bukid, nga ginmatan sang amo na may kag Iloy. Tita akon butangan sang hashtag ya akon istorya, agud basi pa lang, mangin serbi halimbawa sa iban nga may kasubong ko sang inagihan. Hashtag sakripisyo sang ginikanan, batyagan kag balusan sang kabataan. Tita, diri na sandig ang akon istorya. Sang kami nga 7 ang ginhimakasan nga makaeskwela sang amon tatay kag nanay, pinaagi sa pagpangarado sa bukid. Uran kag init yaanda ginasuray sa adlaw-adlaw. Why ti holiday? Why ti day off? Bisan gani may ginabatsyag sa lawas, ginaagwanta kay duro nga obra yan nagahulat sa anda nga uma. Nangin masinulundon kami sa among ginikanan. May kahadlok, may respeto, kag pagpalangga. Balos sa anda pagpaninguha para matawaan kami sang husto nga edukasyon. Sa handom, nga hindi namon maagyan, ya kaimulon nga sobra nga anda na agyan sang una tita. Si tatay sa edad nga 60 sadto, nagka-prostate, hindi ka pangihi, ginpa-hospital, kagin catheter ka doktor. Ang hambal nga kinahanglan paoperahan si tatay. Gani, ginasikaso ang tanan nga kinahanglanon tita. Samtang naga-explain ng doktor, ara si tatay nagapamati. Mantita, umpisa na tubuan tibuot si tatay. Waay daa tanakatiraw doktor, waay kaagi injection. Bisan paracetamol, hindi, tana mag-inom kung hilan naton sadto. Engineer, naanad lang tana kahampol-hampol, banyos ka mga kahoy-kahoy sa bukid. Hambal tana nga, hindi gid tana magpa-opera.
Kay nagkunon man niya doktor nga kung hindi magpa-opera, ti hasta mientras ya ana catheter. Ti sabat na nga agwantaho na tana ya catheter, hindi lang pag-operahan. Hay mapatay dulang tana kuno kun periton. Bisan ano namon ka ulo-ulo, pahangup tita, hindi gitana. Nagwa kami sa hospital nga may catheter si tatay. Nagka-problema kami nga magburugto kay hambal ko. Hasta san uda si tatay nga may lawig nga catheter. Titang libayon ko nga tong nag-midwife ara subong sa RHU sang Amon Banwa na regular mantana sang urihi. Mayad man kay nagpatudlo tana sa doktor kung paano magtakod kag maghukas ka catheter ni tatay. Kay mabudlay para kanamon. Every 2 weeks, ginadara sa doktor para islan niya ana catheter. Nagligad ang binulan. Gin-try kalibayon ko nga hukson ang catheter kag panilagan. Basi ko no, magnormal don, ya pangihi ni tatay. Kag sa kaluoy kag Ginoo tita, nakaihi ya malam nga waay don catheter. Ang hambal ka doktor, nga likawan lang mag-inom kamay alcohol, kag tubig o soft drinks nga cold kay nagahanggod ya ana prostate. Kag likawan ka pasyente ya magpangabudlay pa. Kay ang prostate kuno sa sobra nga pamurog aton, trabaho, kapoy, amuya ginatunaan. Tita, sigon nga anad si tatay sa obra sa bukid, hindi gid malikawan. Nagaagto tana sa ana uma kag mag-arado, hagbas kag magpasaan ka mabugat sa edad nga stenta doon. Bale, pulo doon katuig, umpisa pag-diagnose nga may prostate tana. Sus, kung atakihon duman gani, hindi ka ihe, takdan duman daa ka catheter kalibayon ko. Managahanda daa ta ka extra catheter para nga pang emergency. Kung ara tana ginalawig ang catheter, nagakunon nga hindi doon magubra pay kun mayad duman gani ato duman tana sa bukid balik arado sa dol hagpas hilamon pag uli na lukdo pa daa kasang kabulig saging sa baa kag ipanagtag sa mga apunanda. Hindi gid magpati sa saway ni nanay kay sa mga bata na. Sige gihapon niya ana obra. Yahambal ko, tay, kung polo, ya obra mo karang bataon ka pa, kagwaay ka pati prostate, abihi mo ado lang ng duha ko do karon, hay malam ka doon. Kag manaan mo man, nga nagasolbad ya imo sakit, kung sagad ikaw ka pangabudlay pa. Ikaw, man gihapon niya ana nagaantos, hindi man ti iban niya nagaagwanta sa catheter. Sus tita, nagahuo man, paikon lang tawon, sa gihapon, gidya ubrana. Nagaugta si nanay, hindi magpati, nga waay da sanda ginawadaan kapag kaon, hay may konsumo man sanda, gatas, groceries, sudan, ginadulungan ko sanda weekly tita. Bisan waay ako ti budget sa amon sulod balay, ginauna ako gidbakal ya para sa amon mga malam sa uma. Kisa may mga beses, nagakunon daa si nanay, inday, duro pagani, jayagin bakal mo karang isang simana, nagbakal ka duman, ya imo tana to ya kabataan, basi uay to tigatas kag dapli. Sabat ko, sige lang nay, ya importante may gatas ka mo kag sudan diya. Hindi dong ka mo kasarang pa nga magpangita ka inyo kinawara, magipahimunong don ka mo ni tatay. Hindi sagad gilamon dyan sa imo garden, kaya allergy mo, nagatukar. Tita, amo day apermi, ya akong ginahambal sa mga malam namon. Man mga sarawayon man. Pamatsyag nanda, makasarang pa. Hindi pa magbaton ka kamatuuran, nga maluya doon, kagakinahanglan doon kapag relax, pagpahuway obra sa uma. In 2019, ginoperahan si nanay, tungod permi nagasakit ya busong. Ginadmit sa Putotan nga hospital, tiyang hambal ka doktor, iga-transfer ya pasyente sa Iloilo kay kulang ya facility sa Putotan. Mayad lang kay ginbuligan kami ni Dr. Blanc. Kay di kilala na si nanay, naluoy sa malam, kay ginreserbahan ka ward sa isa ka government hospital sa syudad. Kag na-admit si nanay. Tita, tama kabudlay ya akong sitwasyon.
Kaysang tuig nga to, ara pa ako sa serbisyo. Ang libayon ko lang ang nagabantay sa hospital, ang mga kaapuhan, lunsay may klase, may mga trabaho man. According sa result ka ultrasound ni nanay, may bukol kuno sa part kaana nga small intestine, kay kinahanglan ato utdon, bulon ang bukol, kag sugpunan, ya intestine. Di ang sabat ko, Dok, please, himua ang nagakadapat kay nanay. Nagapasalamat gid kami kanimo, Dok. Tita Reg, gin-clear anay yatanan nga laboratory ni nanay, kag nagtener pa 1 week antes operahan. Thankful gid ako sa mga doctors kag nurses, kay very accommodating gid sanda, tita. Sigon, nga tama karayo, yaamon banwa sa Iloilo, it will take more than an hour kag makaabot ka sa city. Matabuan pa kung heavy traffic, madugayan pagid. Tita, naga-out lang ako early kung hapon sa school kag magsapar sa bus pa Iloilo para makita ko ya sitwasyon ni nanay. Kaluluoy lang yalibayon ko pulaw sa hospital. Hambal na. Insaga sa par kagid adto diya, gabi dun. May ubra pa ikaw karumaan, makapoy man kada serum, dya ikaw kanakon. Ti sabat ko, sige lang nay, kay may bus man, bisan last trip, pwede pa ako makauli. Tita, ginasapar ko gid, mabilinan kapang gastos yalibayon ko, adlaw-adlaw. Pagkaon, bulong sa hospital. Kag magsapar duman ako balik, sakay sa last trip, pauli. Nagabot ya adlaw, nga ready don, ya mga labs ni nanay. Clear don tanan. Dalon don tana sa Goa ka operating room sadto. Nagtawag ya libayon ko, nga saling niya, Inday, ready don si nanay. Kag don tana gina-standby sa Goa ka OR, kay duro pa, ya nakauna nga operahan ni Doc. Titang sang time nga ato, do tama, gita ko ka busy sa school, tungod evaluation namon. Busy yatanan nga teachers. Gindelegate ko doon yatanan nga orobrahon sa kada grade level. Nagaduha-duha ako kun bala, bayaan ko ya obra ko, adunan ko si nanay nga scheduled nga operahan. Kita nagharayaon, dulang ako, hambal ko sa libayon ko ning, ara duman dyan yung mga bugto naton, ako dulang yawaay, na alang-alang gid ako, evaluation namon subong, busy gid ako. Kung pwede, kamudo lang dyan kay nanay. Anyway, hindi man ako kinanlan dyan, duro dun kita dyan karon. Okay lang daad, kung hindi ako masako subong. Tita, bilang subang sa 7 ka magburugto, kag ako ya ginasariga nanda kay nanay sa pagpaano-ano, nagluya ya pamatsyag nanda kuno. Ginapaabot gid nanda ako sa oras nga ato si nanay. Or nga ginapaabot ako nanda nga sa oras nga ato si nanay sa operating room. Tita sadto, si nanay nagaedad 80 years old, 80. Kaghambal namon, basin dito tana makasarang sa operasyon kay malam doon. Pero desidido man tana magpa-opera. Tita, nasudlan ako sa office kay isa ko ka maestra nga nagadukuan, nagahibi sa lamesa. Nakibot tana, gin-comfort na ako kang maghambal nga ma'am, ya aton evaluation sa school, permi jata na. Si nanay mo operahan subong, adto ni tana ma'am, bisan ato man niya mga bugto mo, pailain gid tana kung ato kautuya. Makamanage kami sa aton mga visitors kag evaluators karon. Kami ya bahala mag-explain kung insa out ikaw. Kag tita, doon naghawan niya pamatsyag ko. Dayon ko panaw, ako para tricycle pakadto sa Banwa, sakay insigida sa bus pa Iloilo, sige contact sa mga libayon ko. Nagahambal man si nanay, samtang ara pa lang sa Goa ka OR, nagahulat. Hambal na nga. Kung ano ya pagbuot ka mahal nga Diyos, magbinuligay lang kuno kami. Hindi kuno kami mag-irinaway nga magburugto, kag buligan kuno namon, ya bugto namon nga agot, way patana ti pangabuhi, kag PWD patana tita.
So amo daatana ya ginaulikdan ka mga malam namon. Pagabot ko sa hospital, ato doon si nanay sa OR. Ginpangita na kuno ako antes na isulod sa operating room. Ara iya mga libayon ko, nagahulat sa gwa. Mga duhagid man ka oras, siya amon hulat, kag magwa ya doktor. Hambal ka doktor nga, salamat Lord, waay mautod ya intestine ni nanay, kay waay man ti bukol. Ang nakita sa ultrasound nga daw bukol, nagtiko lang gali nga tinai, kag nagrulubid lang. Te, ginkayo lang, kag waay don, pagtanduga pa. Madasig man, ya recovery ni nanay ninyo. Tita hanggod ya amon pasalamat, kay waay man tinakita nga bukol sa sulod. Pag-umpaw ni nanay, ara kami tanan sa atubang na. Si tatay, waay do namon pagpaadto na pa sa hospital. Haros 1 month man nga ginaalalayan lang tana sa balay kalibayon ko nga nagaatipan. Hasta nga nagpagsik kag nag-ayad ya operasyon. Tita to duman, ato ya problema kag ginatake dumantana ka skin allergy. Natuigan lang kag gin-allergy dumantana. Sige nga pinadoktor dira sa allergy specialist sa Iloilo. Mag-ayad-ayad gani tita ya panit na. Nagareklamo da atana nga mauli doon sa andabalay sa uma. Hambal ko, nay, hindi ka doon pwede mag-uli patuya sa uma. Ay hambal ka doktor, masulbad ya allergy mo kung makatindog sa or makatandog sa hilamon. Magirukan ikaw ka mga paray, dahon, kag hindi ka pwede magpayabok. Te, kung tuya ikaw sa uma, hindi malikawan, masulbad gid ya allergy mo. Kisa tita nagapati man, pay may best gid nga gapamirit, mauli sa balayda sa uma. Tingin na pansunod-sunudan lang, kay nagasunggod, nagapangakig. Kag sa panilag ko, tuga umpisa doon ka bata isip. Sulit-sulit nga hambal, sulit-sulit pamangkot, kag madali maakig. Doon naglain-lain niya panimuot ni nanay. Sa edad na nga 85, nag-amat luya si nanay. Kay way doon tamon ginapasugtan nga mag-adto sa uma, kay nagagarden padaatan na tita. Malapad ya pinya, dagmay, kag matinlo ya ana og sadan. Duro tanom nga utanon. Ugaring problema ya, skin allergy na. Nagasolbad kung pagustuhan niya mag-ubra pa sa garden. Mga 1 year gid man, kag totally, way do nagaadto sa uma. Maluya ya mga tuhod, hindi doon gawa makakita. Kag nagbata, isip dugid si nanay. March 2024, nag-retire ako sa trabaho tita. Si nanay manog 86, kag sakto gid. Pag-retire ko, kag mag-bedridden si nanay. Ako ya nag-atipan. Ginbalik nanda sa balay, kag jata na nagpundo nga bedridden dun. Mahina magkaon, hindi kasarang magbangon, gina-ensure nga gatas to lang kay mahina magkaon. Ginpa-admit sa hospital, kag medyo nag-okay tana. Balik kami pa uli, pero sa gihapon, bedridden. 9 months nga amusad to ya kondisyon kamalam. Kag nag-abot sa time, nga way doon tana nagahambal, nagapiyong dulang. Ginadmit liwat, kag hambal ka doktor, ipa-CT scan, kag iban pa nga mga lab tests. Sa kondisyon ni nanay tita, nagdesisyon kami ka mga libayon ko, nga ano pa pulos nga ipa-CT scan, way doon gahambal, gapiyong lang tana. Yaamon dulang plano, nga patakdan lang ka NJT para sa pagkaon na. Kag kung ano ya pagbuot ni Lord, matuno namon. Tita gingwa si nanay nga naka-NJT, ginhawa namon kabantay nga hindi mahukas. Para dugid lang masudlan kagatas, yalawas na. Tita nagapinot, yadughan ko, maglantaw kay nanay. Gin-request namon, yaamon kura paroko sa banwa, nga adtunan para mabadlisan, mabenditahan si nanay. Ginsugid namon kay padre, ya sitwasyon, nga gulpita na ni nanay ginhukas, ya ana NJT, ti sapat ka pare, kuna ko sa inyo,
hindi doon ninyo pag-ibalik pa sa hospital. Agud takdan paliwat. Nagapatimaan nga gusto doon ka iloy ninyo magpahuway. Magalawig lang yan na pag-antos. Kagkamuman nga adlaw gabi ginalantaw ninyo nga ginabudlayan niya malang. Tita, ginpati namon ya panugya ni Padre. Ginadropper do lang ya gatas. Hasta lang masudlan ya busong ni nanay. Adlaw gabi, nagabuslanay bata ya mga apuna. Sang bantay. Ginahutikan ko si nanay, nga kung ginabudlayan ka dugid nanay, magpahuway ka dun. Hindi mo kami pagkabalakan, makamanage dun kami, kaamon kabuhi. Kag tita, doon nagturog lang, yaamon iloy. Ginhimos si nanay. Nagmeeting kami nga magburugto, mga kaapuhan nga may mga trabaho. Tita, tama ka mag-an, kung yatanan, nagabuligay. Hambal ko, amo ka dya, ya ginakunan ka iloy naton sa mapagsik patana. Nga magbinuligay kita, hindi kita magsinial-sial sa aton pagtamdanay nga magpamilya. Tita, napatay man si nanay, pay waytana nagsakripisyo. Hindi gid pwede. Nga mawadaan sanda ni tatay kapag kaon, gatas, grocery, bulong, kag kinahangnalon nanda. Nagadruble ya mga apo nanda nga nagatao kapag kaon, kwarta sa lola nanda. Amo dun dya nga mga hinablos ko ang akong ginbuligan sa nag-eskwela sanda. May ara tag 30,000 ang amot, kaisa lang kaapo, may 20,000, may 10,000. Hasta nga nakatipon kami around 200,000 pesos para sa punerarya kag para sa irihawon paglubong. Tita, natabo lang dya sa February 5, 2025. Bale, anong palang kabulan nga ginbayaan kami ni nanay. Si tatay, ara, medyo mapagsik pa, ginasaylo-saylo lang iya mga kaapuhan na. Tita Regine, ang pagsakripisyo namon kay nanay, hindi makatubas or makatumbas kapag sakripisyo nanda ni tatay. Humali na tawo kami sa kalibutan. Gani, ginbawi man si nanay, pero malipayon kami, nga amo na balusan kapag atipan, hasta sa katapusan nga tinion. Hasta tita sa motif paglubong, ginsunod namon, ya paborito ni nanay nga color, gold. Ang ana casket, naka-gold plated. Ang ana canopy, naka-color gold. Kagbisan pigado lang kami, gintingwaan nga masulod tana sa medyo presentable nga hirigdaan sa nakatapusan nga parahuwayan. Tita masubo, pero ang tawo may katapusan. Batunon ang pagbuot ka mahal nga Diyos. Nagapasalamat kami nga nakalabuot ya amo nanay sa edad nga 86. Kag na-extend namon ya pag-atipan nga may pagpalangga. Tita Regine, salamat tiwat sa imo pagbasa ka akong sulat. Kabay nga ang aton makagagaho, magaubay sa gihapon sa imo, kag sa imo panimalay. Sa gihapon, the crying mother of the Sugarlandia of Iloilo. Well, I guess that's a life well lived, no? Para sa inyong mother, nangin mag-an para sa iyang tanan because she knows you are there. Tanan ka mo, makita niya, kag malipayon na siya, makita niya, no, nga you're doing something and you're really showing your love and support para sa iya. And now, nga si tatay niyo na lang, ang ara sa inyo, I'm sure, no, pampered niyo man siguro ang inyong father. Kag really, ang mga parents niyo deserved all the best love that you give para sa ila. Because ang best man ang ilang ginhatag para sa inyo. You have seen kung paano nila kamo gin trabahuan sang todo para mapaeskwela, gin sakripisyuhan, kagin hubog, gin mold para nga mangin who you are today. So that's a gift. And grasya, gininasang Ginoo, ginatagan si nanay ninyo 86 good years para nga makaupod ninyo, kag para nga
mapabatsyag ninyo sa tagsa-tagsa ang pagpalangga, pagsuporta sang isa kay ginatawag nga pamilya. Salamat gid sa liwat, and sige gets ko na nga ti always Biyernes lang kung pwede, no? Nga basahon nato ng imong sulat, kay parang imo gid mabatian kay sling mo ara ka permi or ara ka sa katekises kung lipas nga adlaw. Sige. Maraming salamat sa imo, The Crying Mother sa Sugarlandia of Iloilo. 45 minutos makalipas ang takna nga alas 2. Magabalik ang KLP with Tita Regine pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylos ang linya. Ang swerving o kung pagsaylos ang lane sa isa kadelikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SAN Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SAN Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SAN Liniment Oil, gawa ng SAN Marketing. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 19 to 25, 2025. Loaded with a wide selection of old songs. The Technocrats Band is oozing with excitement to be on stage sa Sininga Sabado, October 25 sa concert at Plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban. Ang igaparafol sa masuki sang Plazuela de Iloilo. Sa October 26, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo
we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Kung nagaluto, mas maayo gid nga tabunan o kontakluban ang kaldero agud makakinot sa tubig. Bangod, mas nagabuhi ng evaporation kag mas madasig nga nagainit ang tubig. Ang may taklob nga kaldero nagatrap sang heat gani mas madasig malabot ang boiling point. Mas madasig man maluto ang pagkaon gani hindi mo na kinahanglan magdugang pa sang tubig. Kag mas makasave ka man sa energy o kun sa kuryente. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Sang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo. Alright, patuloy kita. 51 minutes after 2 o'clock. Ariyan sulat ni Nanay Del Sanzaraga. My dearest, Inday Regine. All Bombo staff, all contributors, mga avid listeners, a wonderful day sa tanan. Inday Reg, ang story ko is about a love of blank or more than a younger brother can give. Year 1975, si nanay, si Nonoy Pop, kag ako, nagkadto kami sa Manila para nga bisitahon ang akon nga tiyo. Newly went down from ship or bago panaog halin sa barko. So nahidlaw gid si nanay sa iagot nga batang lalaki. Naghimos man kami ni Nonoy Pop, nagupod kay wala gid ako iya makakita sang ginatawag nga Manila. Abaw nga aman Inday Reg, nga damo gid akong dala nga bayo, how? Gikadlawan nila ako, ano kuno didto ako, or ano kuno didto ako maestar? Yes, we stayed a week, busy all the days, going marketing sa mga wet markets. But wow, tama ka tinlo sang ilang merkado. So I love to go around. Agud nga maglantaw-lantaw lang, libot-libot sa ilang market, kag nanamian gid ako. Inday Reg, one time, nagkadto kami sa isa ka mall, kag nagbakal kami sang souvenir. Bilang bag-o sa lugar, isa ka dosena nga ballpens, tunga sa dosena nga pad paper, kag tunga sa dosena nga lapis. Amo ini ang akon nga mga kinahanglanon sa akon nga pagsulat. Smile sila tanan sa nabalaan nila kung ano ang akon ginpamakal. What a big surprise that one day, ang isa ka official sang isa sa mga camp sa Manila nagkadto sa pagbisita sa amon. Nabalaan niya nga ara kami sa balay sang akon nga utod sang isa ka simana nga nagastay na didto. Hugs and kisses without much ado. He told us to dress up, ilis kuno kami, maghanda para sa pagpanyaga somewhere. Si nanay, si Nonoy Pop, kag ako, naturally, ginagdaman niya ang mga nagapuyo gid sa mga puluyan, but out of delicadeza, they politely refused. Yes, with so many household chores to attend to. Inday Reg, I completely forgot nga i-introduce kung sino ini nga persona. Pero this guy was more than a younger brother sa akon. Ginatartarya sini si nanay bilang iya kaugalingon nga iloy. Because during his elementary years,
nag-arkila ini sila sang room upod sa amon. Ang iya ginikana no sa amon nga boarding house. So inday palangga namon ining bata kay bugtong man lang siya. Ako ya inday high school na. Neni gid ang tawag niya sa akon. Pagkabalo niya nga ari kami sa Manila, wala duga-duga ginkaduan gid niya kami sakay sa iya kotse. And down sa isa ka chicken restaurant para nga i-treat. Tisang una sikat-sikat gid ining chicken restaurant nga ini. So pagpanaog namo nagatalithi pa abi, ti tatlo kami ginpayungan. Indirect gin-serve sa amon ang bantog nga menu sang mga restaurant. So we enjoyed eating our meal. And salamat sa sining nga tawo who is more than a younger brother para sa akon. Sobra pa sa utod ang pagkabig niya sa akon. So nagpauli kami with sweet memories to ponder. Indirect, nabulong ang hidlaw ni nanay sa bata niya. And we prepared for home in Iloilo, damo-damo amon mga dala. So year 1978, one bright morning, I'm on my happy mood. Nagapakadto ako sa school. Nagapamuksi ako mga wildflowers sa higadalan para sa table ko sa school. I felt good, inspired, and relaxed. Recess time, si Nonoy Pop came into my classroom. Ginaimbitar niya ako nga makadto kuno kami sa city para sa isa ka short time reunion. Noy, siling ko, may klase ko. Di hulata lang ko anay. By 11 o'clock, i-dismiss ko ang mga kabataan and will tell the children not to return sa hapon. Kay ti ma-absent ako. So dali-dali kami, nagsakay sa jeep, kag nalabot namon ang isa ka hotel kung sa diin, no, ining akon quote-unquote younger brother was waiting. Two of my younger sisters and also tata atuman. Yes, si tata was just a college student. Then, si Tita Bing nagayuhom sang iyang sweetest smile while si Auntie May, isa ka versatile teacher, dumakanta siya pero nagakadlaw. This Auntie May in the Reg has 3 children, a teacher sa college, kag 2 ka mga seamen. She is now in heaven, so may she rest in peace. In the Reg, it's a perfect reunion. Ginserbi ang pagkaon, kag anom kami nag-enjoy it to the fullest sa among lunch called Perfect Reunion. In the Reg, ang ining tawo, do sa wala lang, so simple, so humble, full of humility, but has the biggest heart of a brother. May asawa na ni siya with 2 kids, a teacher living in Manila. So part ways kami, nga damo lang pamilin-bilin kami sa iya. Inday ako gid iya ang damo. Wala unta sang pamilin-bilin, wala untat. Hasta ako natingala man, damo gid jambal ko haw. Si Tita Bing, hindi masyado. Si Auntie May, hindi tanto. Ahay, ang pobre nga soldier. Nagapamati lang, kag ayos ma'am, yes ma'am. So we parted ways with full of wondrous things to ponder. 1980, in the Reg, things come when least expected. One not fine morning, ara ako, no, in my complete uniform, ready na nga magkadto sa school, ginbuksan ko ang akon nga radio sa balay, and like a bomb, I heard the news. Nga may isa ko no ka-encounter nga natabo sa Masbate, kung sa diin ining younger brother ko, quote-unquote, was assigned as head of the team. Napuruhan gid siya, dead on the spot. Siling sang balita. Ano ato? Jesus, Maria kag Jose, patawad, oh Lord. Ang balik-balik ko nga hambal. Inday, I questioned myself. Nga ako gid ginpabati mo sa grabe nga balita tungod sa imo. Nga ako gid haw. Ginhulat mo pa nga malakat na ako sa eskwelahan kag ipabati sa akon ang natabo sa imo. Dumabuang ako. Tuto, patawaron ikaw sa mga sala mo. Patawad.
daw bomba nga nag-igo ini sa akon ulo, and I just sat down. It took me an hour to recover. Na-late gid ako for 15 minutes. Sa school in Reg, wais ang may nakahibalo kung ano ang akon nga ginagyan sa sinangaaga. So I cried bitterly and bitterly. Even ang mga school children ko, I kept it to them. Ay, nagahilibion ako. Even ang mga co-teachers ko, wala ko kabalo kung ano ang akon nga pag-suffer. The loss of my younger brother, whom I loved, valued, cherished, and admired. It's being so thoughtful. In the Reg, it's a very, very painful to love a younger brother who was so die-hard, sincere, true, faithful, loyal, honest, kag who treated us more and more than his own bloodline. Tani nag-absent na lang ako tuno. But it's better to be in school, to be with my children, rather than be alone at home. Ang husband ko joined me in our sorrows and grief. But good for him. Busy siya sa farm work niya, kaupod sang iya mga tinawo. In the Reg to ease the pain, I'm suffering now and then, a prayer is always dedicated to him. Lord God, please forgive the soul of Toto who died in an encounter. Please receive him in your kingdom. May he rest in peace. Amen. So in the Reg, thank you, Gid, ha, sa pagbasa mo sa akong nga letter. It took me a week to finish. Di kayo may intermission pra sang paghibi isang todo. Thanks, Gid. And may the good Lord bless you and family. Nanay Del Sanzaraga. And of course, sa tanan nga mga contributors ng KLP, good afternoon. Sa mga cousins ko, sa mga hinablo sa Lucena, sa Damires, Tita Vlogs, Tita Olive, Tita Aid, sa mga pariente, mga co-teachers ko sa Zaraga Banate, I love you. Mga classmates sa clinic, good day sa tanan. Sa mga Serwe family, good afternoon tanan kamo dira. Mga palangga ko sa San Salvador, Ihado Rodney, Ihada, kag tanan gid. I love you. Mga Verano families, I love you. Sorry, I don't feel all right after writing this story. So God bless everyone. Thank you so much. Nanay Del Sanzaraga. With matching greetings, kinipermi si Nanay Del, no? Ba't sige lang, Salamat, Nanay Del. Nakadumdum ka naman nga mag-share liwat diri sa kahapon lamang program. So, ang napatay nga ato, almost like your real brother, but more than a real brother, no? Para sa imo, because kanami gid sang inyong pagtinamdanay. 2 minutes after 3 o'clock, salamat gid sa imo, Nanay Del, kag sa mga kabombo naton dira. For your own stories, you can share them sa bombo_Iloilo at bomboradio.info or sulaton kag ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na, Tuyang Ermitanya Provincial Jail, kag Dear Diary, ang mga programas nga inyo gid nga ginakalangkagan right after sang KLP. And sa liwat, sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 62 days na lang, kag Pasko na, kag sa liwat, ang reminder naton sa kay Philip, sa Silay, Negros Occidental, Paliog lang Philip, pwede kagid ka text or tawag sa 0918-926-3325 kung paano naton ikaw malabot para sa pag-interview sa imo tomorrow. But kung ari ka man lang diri sa syudad or sa probinsya sang Iloilo, kadto ka na lang diri boss before 2 p.m. para nga personally ma-interview ko ikaw bilang aton nga winner diri sa kahapon lamang program. So madaming salamat sa inyo tanan, and just before I go, ang Bombo Radio Philippines joined the call of the Catholic Bishops Conference of the Philippines para nga magsuksok kita sang puti samtang nag-attend sa mga Sunday masses as well as mag-display sa mga white ribbons sa aton panimalay, sa aton salakyan and public places humalin Oktubre, tubtub Nobyembre sa sininga tuig.
Ang pagsuksok sang puti is a call for transparency, accountability, and good governance, and a strong stand against corruption to cleanse our nation from sinfulness. Madaming salamat sa inyo. I'll be seeing you again tomorrow. Sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God bless.